Nature is our ally, not our enemy. We rely on nature as our life support system. We are all connected. This is our opportunity for a new balance with nature. Time to step up our game for conservation. Let's gather for a team fight. There's no other option. This is our end game. We could be the last generation to save the world. Together we can protect and conserve species and their habitat. Because together, everything is possible. Victory, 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 victory for nature. Together, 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 possible. Together we achieve more, yeah. Hold on, mobile legends, all stars. Together we achieve more, yeah. Hold on, mobile legends, all stars. Together we achieve more, yeah. Hold on, mobile legends, all stars. Mainit. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Hold Smash them. up. Dogs, dogs. Tumabi-tabi lahat pag pumasok na sa mid lane. Lahat sa'kin ay dead pag ako na ang nag-switch lane. Grind and grind, lagi na lang akong in-game. Pag ML ng usapan, doggy lang ang nasa mainframe. Immune ako sa hater, parang dash ni Chu. NXP ang crew, lahat dito ay true. Legit. Aagawan na kita ng buff na blue. Legendary na ako, wala ka pang clue. No clue. Mic check, reign supreme, yo. Doggy out, eruption in. Alam nyo na, suntukan na this. Hey, ay. Magaling nga daw mag-ML yan si Dogs, Magaling nga daw buhatan ni H2O, yeah. Kung lalaban ka ng one-on-one, di ka makakascore na kahit 1-1. Trigger SS Tony 1-1, wala na magagawa dyan. Tatakbo na lang, yan untog sa bader na parang Blck. Sa halimaw ako na ang maghahamon. Iniiwan to ng chicks, hawik kasi ni Balmon. Walang doggy-doggy sa'kin, Johnson and Odette, lahat binabanggawa sa'kin. Lalapain lang ng Roger etong aso. Ngunit kapag ako na ay nag-anyong lobo. Teka muna, tropa ko to sisiso. Ang dami nyo ng ebas, kami naman dito nangunguna. Please lang kami horap, comment laging lurap. Pag kami na in-game, lahat napapahurap. Ora, tulog kapag tinamaan ni Selena. Hero parang nakainom na ng tikera. Kukurintin kagamit ko si Brody. Lahat invited sa 550 ni party. Yo. Hello, my name is Andrea Brilliantes, and I'm about to go down like this. All troops deployed. Daming sinasabi, magsitigil na kayo. Puro angas lang dating lahat sila. Ako gusto ako nag-iisang babae, pero dito papatalo. Humalik sa aking kamay na para pang ikay nagmanok. Kaya na tatlo pa at ako na mag-isa. Di ka sa'kin uubra kahit sinong hero pa. Ganda mala Esmeralda, ngalan ko ay Andrea. Kahit sino lalabanan, di ako basta-basta. Yeah. Together we achieve more, yeah. Hold on, mobile legends, all stars. Together we achieve more, yeah. Hold on, mobile legends, all stars. Together we achieve more, yeah. Hold on, mobile legends, all stars. Together we achieve more, yeah. Hold on, mobile legends, all stars. Yeah. Welcome back to Mpl-Philippines Season 7, presented by Smart, the official tournament telco partner of the Mpl. Double up your passion and achieve that double GG with Smart Double Giga Games. Mpl-Philippines Season 7 is also brought to you by Oppo A94. Experience gaming at full speed with the all-new Oppo A94. Get yours now for only 13,999 pesos. Mpl-Philippines Season 7 is also presented by Head & Shoulders. Put your game face on and finally say goodbye to those awkward hashtag It's a GG moment thanks to Head & Shoulders. 100% dandruff-free and itch-free. Now, max mabango pa. Mpl-Philippines Season 7 is also brought to you by Master. Bring your clay game with the new Master all-in-one clay wash. Ang sikreto ng mga guwapo.
Nakapunta na ba kayo sa ating live watching rewards QR code? First 50,000 kada game day ang makakakuha ng umaatikabong treasure chest. Siguradong talagang magugustuhan niyo yan. Hindi lang yan. Meron din tayong MPL-Ph Season 7 survey. We want to hear from you. Napaka-importante ang inyong opinion. Help us make MPL better. So just click on that QR code right over here at pwede rin kayong manalo ng mga papremyo. Kanina, nagbigay ako ng mga 2 winners para sa ating mythical raffle draw. Aba, meron tayong mga legendary prizes para dyan. We will be giving away legendary prizes to 10 lucky winners throughout the playoffs. Ang kailangan nyo lang gawin, fill out the link so you will get a chance to win legendary prizes worth more than 30,000 diamonds. Mamimili kami ng 2 lucky winners every single game day pagkatapos ng ating first match. Ano nga ba yung mga legendary prizes natin? Well, that will contain 5 random Starlight skins, 10 random epic skins, and 5 random special skins. So marami pong skins na talagang pwede niyong i-show off sa inyong rank game. At syempre, meron din tayong sobrang daming in-game items. At ngayon, oras na para kilalanin ang kasama ko dito sa panel. Nandito si Womi and Renmar, the Raptor. What's up? Grabe, Renmar. Ang tagal ng ano nyo. Ang tagal ng fight kanina. Hindi ka pagod? Hindi, okay naman. I mean, it's always gonna be worth it for our teams here. Back-to-back 5-game series yung mga nakas ko. But again, it's an incredible honor every time to be casting for our teams. Ay, kasama natin, crush ng bayan, Womi. Sana totoo, pero alam kong biroan lang natin dito yan. And Reptar, grabe yung ginagawa nyo. 5 games for every match. And come to think of it, second day pa lang ng ating playoffs for Season 7. Hindi yun biro. Totoo talaga yun. Marami nagkakagusto kay Yomi sa ating social media. Ngayon, silipin natin ang laban na magaganap ngayong araw na to. Defend or contend. Highly anticipated match. Ito yung Titanic clash ng Bren Esports kontra Blacklist International. Grabe talaga itong dalawang koponan. Bakit nga ba ito ang talagang inaabangan ng ating mga manonood? Well, of course, Blacklist International, the team that leads the season in terms of the points, 12-1 yung record nila. Meanwhile, the defending champions, yung kalaban nila, the only team that got to deliver the loss to Blacklist International in the group stage. So may kaba factor talaga to para sa Blacklist International. Even if they boast the best record from the regular season, medyo nakakakaba na yung nag-iisang nakatalo sa'yo sa regular season. Exactly. Yung pa ang makakatapat mo sa first match of the playoffs. Pero alam nyo, pag tingnan natin yung kanilang history, nung Season 5, na 2-0 ng Bren ang Blacklist. Season 6, na 2-0 ulit. Tapos, nung unang pagtapat nila ngayong Season 7, a few weeks ago, na 2-1 ng Bren International. So, according to history, hindi pa nananalo ang Blacklist sa Bren. Bakit nga ba? Well, again, it was the Blacklist team, the versions of Blacklist na nakalaban ng Bren Esports. It was a Blacklist team that were still trying to find their own way. Pero this time around, yung version ng Blacklist na nakita natin talaga, sobrang set yung yung identity nila as a team, and they stuck with that identity all throughout the regular season. They stuck with their comforts. Teams would try to ban out yung mga comfort picks nila, specifically on Oh My Venus, sometimes on Y, sometimes on Oheb, and then they would still find a way to win. So this might be the matchup that they'll finally break that curse of not being able to win against Bren Esports. But if anything that we saw from Bren Esports at the end of the regular season, they have playoffs mode, man. It looks really real here para sa Bren. Ito naman, pag sinilit natin ang lineup ng Bren Esports, makikita natin same lineup that gave them the title sa Season 6, that carried them to the M2 World Championship. Nandyan si Carl TZ, Flap TZ, Rebo, and Lusty. And this talagang hindi nila binabago to. Yeah. This is their main, and hey, why change something that works? Yeah, and speaking of something that works, in week number 7, nakita natin that this lineup goes to, like, it showed everyone na nasa playoffs form na talaga sila. Nakita natin yung laro nila very different from what we saw from Bren Esports back in weeks number 1 to 4. Talagang ibang-iba na. Kumbaga, ito na yung kinakatakot na Bren Esports. Yeah. At may lineup din tayo sa Blacklist International. Talagang kinakatakot ng lahat din. Oh my Venus, Wise, Edward, Oheb, and Essen. Amazing run with these 5 players. They haven't changed their lineup, and these 5 players helped their team to get that 92% match win rate.
Oh man, that is one of the best performances in a season in recent history dito sa MPL. Of course, the inclusion of VYs really changed the identity of this team for the better. Pero si Edward, he's having a season where you could name him as one of the most improved players in the league. Uncle Eson Esports still showing us he still got everyone. it. He still got it. And then yung interesting dito yung comparison ni Oheb with Flap TZ. Flap TZ was our rookie of the year last season. He was having a fantastic rookie season. Ngayon, it's Oheb who's having the fantastic rookie season, this time with Blacklist International. Silipin natin ang kanilang statistics. Makikita natin dyan, yung Blacklist International, take a look at that. Number 1 sa KDA average. Yung Bren, number 1 sila sa objectives. Well, this is a very interesting comparison. Kumbaga, objectives is an important way to look at the game. It wins you games. But looking at the win rate of Blacklist International, again, they post the best record, 12-1 sila. First sila in KDA, which means they play the most efficient game in MPL right now in the regular season. This is mostly of that ube strategy that we talk about. And para sa mga viewers natin dyan na hindi pa masyadong alam ang ube, it's the ultimate bonding experience strategy kung saan nagdidikit-dikit lang sila, nagkakaroon ng mga healing galing factors. And at the end of the day, sobrang protektado ni Venus yung buong team. Yes. At yung buong team naman, pinoprotektahan din si Venus. It's the perfect sync for the regular season. Tingnan natin kung umabot ba ng playoffs. Alam niyo talaga ang galing ng mga words na sinasabi niyo, parang pang-commercial. Kumpara natin, etong dalawang jungler natin dito, Carl TZ and Wise. Si Carl TZ, 9 na ang kanyang MVP count. Pero pag tingnan natin si Wise, first siya, number 1 siya sa gold and second sa KDA average. Yeah, Wise and Carl TZ, two very different styles of junglers. Si Wise naman talaga, he's more of the farm first type of jungle na okay, yung goal ko is to farm up as fast as possible kasi yung team ko, sila yung umiikot, gumagawa ng mga movements. Sasama lang ako sa laban na maghahanap ako ng laban as a team, with my team. Carl TZ on the other hand, still true to this day that he is one of those carries that can just activate carry mode. Ako na, it's my time to shine. It's MVP mode. I'm gonna go in, I'm gonna make plays, and my team has to play around me as well. But Bren Esports also provide a lot of opportunities for Carl TZ, but then yun talaga yung contrasting styles nila Carl TZ at saka ni Wise. Womi, Renmar, pag-usapan natin, ano nga ba yung mga keys to victory ng dalawang kumpanan? Simulan natin sa Bren Esports. Use Flap TZ as the team anchor. Draft a solid mid-3. Pillage the side lanes and take the black. Depend on Flap TZ to anchor that win. At saka yung gusto ko naman i-focus dito para sa key to victory for Bren Esports would be yung sinabi natin doon na draft a solid mid-3. Kasi yung solid mid-3 of your roaming support, your jungler, at saka yung main support nyo in the mid lane, yun yung magkakalaban dito against Blacklist International. Because against Blacklist, they always have a solid mid-3 supported by either Edward or Oheb kung sino man makalabas sa lane before. So I want to see how Bren Esports are going to be drafting their solid mid-3. Let's see kung ano nga rin ba yung mga keys to victory ng Blacklist International. Surprise Bren with new gold lane. Control the Barats and Benedetta. And leverage Eson's hero pool. Bakit yung hero pool ni Eson? Because Eson has shown that he is one of the... Hindi nila magpakita ng mga bagong gold lanes. Yeah, and Flap TZ being the anchor for Bren Esports, kung gugulatin ng Blacklist International, si Flap TZ medyo mawawalan ng balanse ang Bren Esports. And ito ang kailangan nating abangan for this match. Let's start this highly anticipated match. This titanic clash. This game that you've all been waiting for. Bren Esports and Blacklist International. Casters, pasok. Kami nga ay papasok na dito sa napakalupit na laban ng Blacklist International versus Bren. Last time na nagkita sila ay na-decode ang Blacklist. Ito ang Mpl-Ph Season 7 presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Double up your passion and achieve that double GG with Smart Double Giga Games. Magandang gabi muli, Pilipinas. Ako po si Manjin Paldas at eto naman si Wolf, ang The Connection, or should I say the Brothers. The Brothers. Bo Bros. Yes. And here we go. Wolf,
Sabi nila, highly anticipated match to. Gaano ka ka-excited para sa match na to? Pinaghandaan ko na talaga lahat. Alam mo, Manjin, ang dami kong pinanood. Laging nilook back ko lahat ng mga games ng Brent Blacklist. Ganun ako ka-excited dito. Ang dami nating pwedeng talakayin. Of course, later sa laro. Pero syempre, bago lahat yan, guys, nais natin kayong i-remind sa ating COVID-19 health and safety protocols. As we continue to deal with the COVID-19 pandemic, we encourage everyone to follow the government's health and safety rules. This includes practicing social distancing, pagsuot ng face mask, face shield, sanitizing, proper hand washing, and staying at home as much as possible. Let's all help and do our part. Stay safe against COVID-19. Wolf, eto na. Nabanggit na ng mga ating panelists yung mga possible na pwedeng win conditions dito. Draft a solid mid-tree. Man, nakita natin yung mga final moments ng Blacklist versus Bren. That was game number 2. Yung blocked by few, alam ko na. Oo, the blocked by few eh. And man, I think Bren yung nag-set dito ng trend na, teka guys, ganito kung paano talunin yung team na pinakamalakas right now sa MPL. And kuha din natin mula sa Bren Esports na nag-ride din sila sa momentum. Ang pinaka-importante para sa Bren Esports palagi ay iban yung Estes. Parang nasabi nila na yun yung pinakamagandang ban. Since na ba na yung Estes, itong draft natin is brought to us by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Tama ka! Estes ka agad para dito sa side ng Bren Esports at hindi lang Estes. Pati Digi rin. Look at this. Most banned against ay Digi, Estes, Matilda, karamihan dito ay heroes na nag-iisa. Si The Queen, Oh My Venus. Halos lahat eh. But also heroes na pwedeng gamitin din ni Eson. Merong mga heroes kasi na parehas pwedeng gamitin ni Queen Venus pati na rin ni Uncle Eson. Bina naman ng Blacklist International is the Selena na ito yung nagpahirap sa kanila in the previous series, no, previous time na nagkakita nga sila. As you can see, si Selena ay 55% of the time banned laban sa Bren Esports. Alam naman natin, no, ang tinaguri ang idol ng mga kids. Tama. 55% ban rate on the Selena para kay Few. At man, mukhang nag-prepare din ang Bren, ha? First time ko nakakita nagka-table. Sa Bren Esports. Mukhang iba ngayon ang ritual. Ni na Coach Daki, no? Tama ka. I think the Selena is indeed yung parang, hindi natin masabing parang factor talaga. Pero kasi parang napipigilan nito yung pagsasama-sama ng Blacklist dahil sa traps at dahil din dun sa mga pana. Mali ba ako? Tama? I would say oo. Lalo na rin yung fact na meron kang information laban sa Blacklist. Yung Blacklist kasi magaling sa pag-abuse ng mapa, kumbaga. Yung pag-maneuver nila sa mapa. So they make it so na meron silang vision which was part of the traps nga mula dun sa Selena. So ibig sabihin dito, sabi ng Blacklist, kailangan nating makagalaw ng maganda, kailangan nating makagalaw ng tama. Speaking of movements, speaking of galaw, nandiyan ang Benedetta na pwedeng gamitin dito ni Edward. Men, meron tayong nakalagay dito na most pick heroes. Pero ako may sarili din akong stats eh. Wow, okay, sige, ano yan? Ang Benedetta ni Edward, nakakapag first blood yan. Lagi. Tama. Hindi ko lang alam kung anong rate, pero nakakapag first blood. Ang galing niya kasi mag-outplay and ang ginagawa din kasi ng Blacklist International, binibigyan siya ng magandang matchup. In fact, ang Benedetta po ni Edward ay 88% ang win rate. 7 wins, 1 loss. Wow! That's how successful Benedetta is para dito sa Blacklist at mukhang ibang ruta ng Blacklist International ngayon. Ang dami nilang damage on their side. You have the Lunox, you have the Eve. This time, yung parang heroes naman ng Blacklist ang napunta sa Bren. You have the Popol and Kupa na naging successful para sa Bren at sila naman this time magmamatilda. Anong nakikita natin dito? Definitely, gusto din nilang isundin yung win condition or yung case to victory na draft a good mid 3. Yeah. Diba? Yung trio sa mid, yun na yun mismo. Yun na yung tawag. Yun na, the mid 3. The mid 3. Sa mid, Kailangan sumabay dito ni Few, ni Carl TZ at ni Lusty dito sa mga movements ni Eson, ni Wise at
ni Venus. Syempre, of course, nanonood din ang mga V-Wise agents Ayun dyan. naman. Parang nagkakaroon The V-Wise fam. The V-Wise fam. Parang nagkakaroon na nga ng Wison? Or aning apat to the point na nasisplit na rin nila yung mapa. Tama ba? Tama. Nakikita nga natin yun. At ang nagiging sagot naman ng Bren Esports with that na napaka-tricky ay yung Claude, which they also used laban sa Blacklist International. In fact, wala akong nung exact statistics pero kadalasan sa mga kakaunting pagkatalo ng Blacklist International ay dahil yun sa Claude ng kalaban. This is the Claude of Carl TZ. Nakita rin natin to noong Game 2 nung naglaban sila, that instant blazing duet damage. Right. Parang tama no? Sakto dito sa parang UB strategy na nagaganap. Kasi ang Claude, pag nag-ultimate ka, nag-blazing duet ka, hindi mo na kailangan kontrolin kung sino tatamaan. Uncontrolled AOE. Tama. Ang makikita mo, joystick na lang ang pindutin mo dun Tsaka PMI, pabalik. Laging sulit din yung Art of Thievery. Kasi nga naman, naka-ube kayo. Tama, totoo naman. Sakto. Okay, so what will be the hero para kay Flap TZ this time? So, also, maghahanap din tayo ng Rebo hero. Inihintay din natin dito yung matchup ng side lane, no? Masyado tayong nakafocus doon sa movements ng mid-3. Pero yung matchup between Flap TZ, Oheb, and Rebo na nakakasabay pa dito sa mga side lanes, napaka-consistent. Look at this, Binan, yung Chang-O, huge respect para sa Blacklist International dito, para kay Doc Rebo. Doc Rebo, the Changa ng mundo. But what if Aldous pa rin ang piliin ng Blacklist International? Pwede. Sabi nila, Granger na lang. And then, going for the Rafaela. Okay, so pretty standard. Side lane na Lunox. And Bren Esports, naghahanap na lang sila ngayon ng hero para kay Mr. Rebo. Nabanggit mo sa akin to, Wolf, na kapag may Rafaela ka, usually ang minamatch mo dito ay dapat na marksman. So, nag-prepare this time ang Blacklist International. Enough ba to? Parang ngayon ko lang nakita na isa lang yung healer para sa Blacklist. Parang sabi nila, kailangan natin to daanin sa damage. Kailangan natin to daanin sa coast-to-coast damage. Tamang reach din para maabot nila yung backlines. At maganda rin pang poke dahil meron kang Granger Eve. Which means in Bren Esports, kailangan nila ng distance. Baka, okay, so is that what I hear? Yun nga. This is it! This is it. Nakita natin to kahapon. Yung impact ng Phobius, if I'm not mistaken, that was Kiluwash. Napatweet pa si Kiluwash kahapon. Paano gamitin to? Yeah. Pero this is open and the tournament allows it. Phobius side lane para kay Flap TZ. Anong impact ang pwedeng magawa nito? Ang nakakairita kalaban to Madaming dash ang Blacklist International, particularly doon sa ating Benedetta. Isa sa mga hardcore na hindi naman counters pero parang pangsagot ang Phobius doon sa Benedetta. And then we also have the Lunox, may talon din yan. Granger may dash din. So may mga heroes talaga na masasagot itong Phobius. Pero kung isipin, wala na rin din magandang side lane hero So ito yung naging awkward para sa Bren Esports. Bigla sila magkakaroon ng gold lane na Pakito para kay Rebo. First time ko ata makikita si Rebo on a Pakito. That's right. Wolf. Usually, nakikita natin siya Alice, mga Chang-O, yung mga heroes na parang marksman ang dating. Yung mga nagsascale, kumbaga. Yung mga scaling heroes. This time, Action Jackson, ang hero ni Rebo dito. Ang ideology dito is talagang ang bida ng inyong draft ay yung Claude. So, hindi siya katulad ng mga ginagawa ng Bren Esports na may Changa sa side na nakapag-farm or may Kagura. This time, all in dun sa Claude. So, dalawang side laners na magaling mag-sustain ng kanilang sarili, yung hindi kayang i-contest ng Blacklist International or kung sakaling i-contest man, kailangan nila ng mas marami pang heroes. Para din mag-create ng space doon kay Carteezy. So, ang gagawin ng Bren Esports ngayon, kailangan nilang itago si Carteezy at makapag-farm until the late game kung saan mas malakas na kayong kanilang composition. So, ang ibig mo sa akin dito, Wolf, no? Investment. Ang gustong gawin ng Bren Esports. Lahat, no? Health investment, money investment, para lang umabot tayo sa late game
So sinasabi mo pa sa akin na abot tayo ng TikTok timers dito? Abot pa tayo ng 2-day event na naman? I think Dahil so. pwedeng tumagal ang laro kung ikaw ang Bren. Kayang-kaya. Meanwhile, parang ganun din naman sa Blacklist. Pero ang maganda naman sa Blacklist, from early game to late game, may damage output sila. Yep. You can see na yung magandang pokes mula sa Eve. In fact, tinitignan ko yung mga heroes ng Bren Esports, yung talagang source of damage ay mula doon sa ating Claude. Which kind of means na baka kulangin sila ng damage kapag hindi pa handa. So, ang thing with Bren Esports, hindi sila valid na lumaban unless magkamali ang Blacklist International, which is very unlikely. Yeah. And all things considered para sa Bren Esports, ang kanilang way para pag-farmin nito si Cartesi ay solid naman. Meron silang Popolin Kupa pang scout. Correct. Tapos may Matilda pang tulong. And then you have the sustained side lanes. Madami silang vision dito, no? Pero alam mo, proven and tested na rin ang Blacklist International sa ganito. Ayan na nga! Yung Crystals at yung Turtle ay mapupunta dito kay Wise. Ang ganda ng drawing at kakasabi lang natin, Wolf. Another first blood para sa Benedetta ni Edward. The Edward with the first bloods once again. Once again. Ibang klase. Kakaibang stat line na. Pero nagbe-make sense siya kasi nga naman magaling si Edward sa paggamit ng Benedetta. Tapos lagi niyang nagagamit yung hero sa pag-take ng Turtles. Yeah, ito yung type kasi ng player na kabisado niya na yung mga cooldowns at level 1 to 4. So, ibig sabihin dito, with that team fight, nauna ang Blacklist International sa pagkuha ng Turtle, mauuna sa Raptors Machete, si Wise. And mabibigyan sila dito ng opportunity to really engage. Parang pwede na silang mag-take ng team fights dito kasi ang binanggit mo dito, late game ang gusto ng Bren eh. Para sa Bren Esports, kailangan nilang mag-ingat dun sa mga turtle fights. Kunwari yung turtle fight na nangyari, weird eh, dami nilang ginamit na mga resources like yung mga flicker, yung ulti ni Flapteasy, patas may mga heroes pa silang ginamit dun sa turtle fight. Yeah. However, wala din naman si Carl Teasy. So, ang naging problema dun sa laban na yun ay parang nag-hope for the best yung Bren pero hindi nangyari. At kakasabi nga lang natin na pwede na tayo mag-force ng laban. Si Flapteasy ang main target dito. The demonic force will not help him out. Pero ayun si Pew doon sa kanya paglipat. Pero tabi-tabi pa rin. The OB strategy is real. Fourth side of Blacklist. Wise ang mapapatumba dito pero okay lang. Dahil yung trio na naman, the mid-3 of Blacklist International will be successful. Pero, getting one kill dun kay Wise ay napakaganda para sa Bren Esports. Tapos nakapag-farm si Cartesi habang nangyayari yun. However, dahil nga naman dun sa Turtle at sa mga first kills na nakuha ng Blacklist International, lamang pa rin si Wise kay Carl Teasy. Do take note, dahil nga naman naka-Rafa and Granger ang Blacklist International, natural lang na mas lalamang talaga sila in the early stages. It's up to them kung paano i-utilize yung kanilang advantage papunta sa mid-game. Ang ganda rin kasi nung nung buff ng isang Rafaela. Si Eson pa lang gumagamit ng Rafaela. Ngayon ko lang nakita, Venus is playing the Eve. And nagme-make sense eh. Parang yung Granger, pagka-dash niya, bibilis pa siya, mas mapapadali yung pag-target niya dito ng kanyang Rhapsody. Kaya nga tuloy-tuloy pa rin ang pag-go ng side ng Blacklist. Crystals coming in mula dito kay Oh My Venus. Lusty is 10 seconds down. Dalawang pag-take ng Turtle at mas malinis pa yung sumunod o yung pangalawa kaysa doon sa una. And do take note, malinis na nga yung unang pag-take ng Blacklist International. Mas swabe pa dun sa pangalawang pag-take nila ng Turtle. Kaya nga naman lamang sila ng 2,000 ngayon. Wolf, parang ganun din yung nangyari no? Nung unang Turtle. Doon din mismo sa spot na yon, naglagay si Venus ng real-world manipulation at ginagamit nila yung crystal pang scout doon sa gitnang bush. This is what I feel yung problem ng Bren Esports. Wala talaga silang way para pigilan yung Eve. Kahit pa yung Eve ay second pick ng Blacklist International. Correct. Do take note in Bren Esports, na dami silang pwedeng gawin for that one. I mean, yung Pakito, siguro pwede pang magulo yung Eve, but technically speaking, kailangan mo talaga ng suppress. Wow, total assist para kay Oh My Venus dito ay lagpas 300. Ladies and gentlemen, si Venus din ang nangunguna sa KDA department. Tama ba, Wolf? At silang dalawa ni Wise. Silang dalawa, the V-Wise. That's right. Combo. Meanwhile, we're talking about Venus here. Ayun na nga, yung kanyang real-world manipulation counter ko. Pero yung We Are Angry being activated here. Of course, for the side of Bren Esports. But doon sa gilid. Kanina pa ako doon sa baba. Hindi nyo ba ako napapansin? Dahil mega kill na rin. Si kaibigang Edward, yung mga side lanes dito ng Blacklist ay talagang tinulungan si The Queen. Even though nawala si Venus, dalawa naman ang nakuha nila sa Bren Esports. Nagiging problema ng Bren Esports. Oo, napatay nila yung Eve. Pero technically speaking,
kinailangan nilang ibato lahat at mag-dive under the turret just to get a kill kay Oh My Venus. And si Oh My Venus, hindi nga siya gumamit man lang ng flicker na. Hindi na niya, inisip na niya na mas maganda na yung punish ng Blacklist International. Okay lang na siya yung makuha ng Bren Esports. Yung kapalit naman ay dalawa. Men, bigyan kita din ng ng onting info dahil kung hindi ako nagkakamali, ang Bren, yung laban nila sa week 1, kalaban nila yung NXP, sinabi nila sa interview na hindi daw nila alam paano pasukin yung Eve. Ang lakas nung Eve. So ito yung nagiging dilemma nila ngayon. Wala silang mampasok sa Eve. That burst down. Isang beses pa lang natatalo ang Eve ni Oh My Venus out of the 5 games. At ngayon, sabi niya, ayaw ko rin magpatalo. Blazing duet para dito kay Carl TZ. Yung daming shotput. Pero yung turtle ay napunta pa rin kay Oheb. At hindi natin mapigilan. Si Edward nagkatabi-tabi na ang Blacklist International. Triple kill is real. Buhay lahat sila. Bren Esports, basag ang kanilang tower sa gitna. Sabay kuha pa si Wise ng buff. May kasama pang buff, Wolf. Ultimate bonding experience na walang nagawa ang Bren Esports kundi panoorin na lang sila. Like we always say, imposible na manalo ang Bren Esports sa mga turtle fights pero tinatry pa rin nila. They're hoping for the best. Unfortunately, yung Blacklist International, kabisado yung kailangan nilang gawin. Yung pwestuhan ni Oh My the items na meron na ang Blacklist International, pagpapasok ang Bren, sila pa yung malulugi. Kasi lugi din sila sa pera. Ang pinakamayaman ngayon, si Wise pare. Speaking of Oh My Venus, by the way, kanina sinabi ko pang 5 games. Actually, 4 pa lang. Kasi laging ban kay Oh My Venus yung Eve. Pero isang beses pa lang natatalo yun, Jim. Oh my. So 3-1 so far. At nakita mo yung objective taking potential! Let's take it slow! So slow ang nangyari kay Flap TZ. Nung tinamaan siya ng Void Crystals, grabe pare, coast to coast. Meanwhile, nandito naman si Doc Revo. Umaamba ng onting pa left jab, pa right jab. Pero yung Void Crystals talaga dito ni Venus, pinipigilan ng Bren Esports sa pagsugod. Super slow ang ginagawa ng Blacklist International. Actually, yung poke na sinasabi natin mula sa Blacklist International ay sobrang lakas na to the point na may kill potential na sila. Hindi na siya yung para mag-ulti ka with the Eve or mag-ulti ka gamit yung Granger Death Sonata na pang poke lang dapat, pang hanap ng kalaban, parang binubugaw mo lang sila. Correct. Ang katina ng damage ng Blacklist International dahil sa lamang nila. Kaya pag nag-poke sila laban sa Bren Esports, nasasaktan kahit sino mula sa Bren. Kung ihahalin tulad mo sa totoong buhay, Wolf, yung poke nila, parang damage niya. Yung tipong pag sa pulutan, imbis na pulutan lang yung kukunin mo, parang inuulit. Parang kung isipin ang bagal nila gumalaw, pero dahil hindi natin napapansin, naikot na nila yung buong mapa. Kung titignan mo yung map, 5 na yung touring na patumba ng Blacklist International. Kasama pa yung Lord. Nakuha na rin pala nila yung Lord. Sobrang suwabe. Oo, man. Slow and steady. Tama ka dyan. Slow and steady ang ginagawa ngayon ng Blacklist as Bren Esports will try their best to defend this tower in the mid lane. Ayun na yung mga traps na nilagay dito ni Lusty. Same situation ng Game 2 nung unang beses sila naglaban. Let's see kung kaya. Flat TZ, pumasok kayo dito, pero sinalo niya lahat ng mga bala ni Wise. Pero si Carl TZ may mga bala din dun sa gilid. Pero ayun na yung ikot ni Few. Pero umikot-ikot din si Oheb with the brilliance. Killing spree para kay Oheb dito. Lumiit yung aso ni Lusty at nag-awu. Dahil magbabak na lang daw ang Bren Esports. 4 pa sa side ng Blacklist ang buhay at mukhang basag na yung tower sa gitna. Bili ng Divine Glaive si Oheb. Basag din ang bottom lane. Tatapusin ba to ng Blacklist? Walang naging damage masyado ang Bren Esports, Wolf. Sinabi natin na yung kanilang side lane, lalong-lalo na yung gold lane ng Bren Esports ay hindi pang damage. Hindi katulad na parang Chang or Kagura na ginagamit nila para kay Doc Rebo. And then you have Flap TZ na may Phobius, pang set, pang gawa ng play. Kasi nga, ang target ng Bren Esports ay mapalakas si Carl TZ. Wala rin sila ng mga mid-mages na pinanggagalingan ng initial burst. Wala sila ng parang mga Kagura, like Farsa. So if we're looking at Bren Esports, question mark talaga yung damage output. Siguro sa late game, pwede pa. Yun nga lang ang problema sa Blacklist International. Hindi sila papayag na mag-late game basta-basta. Hindi pwede. Sabi ni Eson dito, hello old teammate. Hello Few. Gumanon siya, kaibigan. Blacklist International, mega minions na sila dito, Wolf. Sobrang, wala, yun na yung ilang beses ko na nasabi yung word na sobra, pero sobrang ganda na kanilang execution doon.
Ang Blacklist International, the ultimate bonding experience, proves to be one of the best strategies out there as they burst down the Claude. Oh my goodness! This is over! And with a dominant game, Blacklist International, easy peasy victory for game number 1. This winning moment is brought to us by Oppo A94. At mukhang may bagong code na kailangan i-decode dito ang Bren Blacklist International Wolf. Parang walk in the park lang eh. Nakita natin yung kahinaan ng Bren Esports doon sa kanilang draft. Maganda yung late game. At kung isipin, may point yun eh. Ang gusto mo kapag mag-cloud ka, yung side lanes mo ay sustainable, marunong i-defense yung sarili at makagawa ng plays para makapag-farm si Claude. And makukuha mo mula sa Pakito and Phobius. Unfortunately, wala silang valid gold laner. Kung titingnan natin yung Blacklist International, for example, meron silang Lunox na kaya mag-deal ng damage. Merong Eve na pang poke, meron kang early damage mula sa Granger. Pero kung titingnan ang Bren Esports, sa side lanes di mo siya makikita. Correct. Sa mid lane, meron kang Matilda tsaka Popol. In a way, mayroon silang pang poke but it's not gonna be enough. Or at least tingnan mo naman may heal kasi. Correct. Yung side ng Blacklist International. So masasabi ko na draft issue ang nangyari dito sa series na to. Parang biten ang naging damage dito ng Bren. At parang lahat yon ay napunta doon sa Blacklist. Isang real world manipulation lang ni Oh My Venus. Shoot na kagad, may damage na kagad. And napuruhan din doon si Flap TZ sa top lane. Tama kayo, yung Phobius and yung Pakito, sustain lanes. Pero nawawala doon yung late game na extra damage ninyo. At wala din yung early game na burst na hinahanap po. Kasi madaming beses tayong nakakita na kapag may turtle fight, nakakapwesto sila kasi meron silang mga stuns or actually wala masyadong stuns. More on knock-ups and the traps. Pero where's the damage? Parang nung pag nagkakaroon ng turtle fight, nakakagulo ng kaunti si Flap TZ o kaya si Ribo. Pero yung Blacklist International, sabi nila, okay, sige, manggulo ka dyan. May heal kami. Oo, may burst kami. May swimming pool kami. Sige, dito ka sa swimming pool namin. Tapos tsaka namin. Slow ka, tumalon-talon ka dyan. Super slow di ba? Oo, ang daming control para dito sa side ng Blacklist. At nako, Wolf, with that game, ako na yung natatakot para sa ibang teams. Lahat at maging ikaw, I think, ay kinakabahan na para sa ibang teams. Kasi parang ang lakas nun, one-sided game. At ang nakamangha pa doon ay hindi ito yung first time na ginawa nila. In fact, isa sa mga, yung 5 yan, mga most picked heroes nila yan. Wow. At mataas din ang mga nakuha. In fact, that was Granger ni Wise. Tapos merong Rafa Eve. Sobrang standard ng pinakita ng Blacklist International. Pero yung way nila na tinalo yung Bren Esports ay parang nagmumukhang yung Bren Esports pa ay nagulat pa dito sa lineup na to. Everyone na nanonood ngayon for sure ay na-shock. Another one in the books para sa Blacklist. But again, it's still not over. Meron pang 2 games. And knowing Bren Esports, ito yung type ng team na kayang mag-download ng kalaban nila. Ngayon, enough ba yung ilang segundo na break? Ilang minutes ng break? Para ma-download to, ano ba, kailangan lang ba talaga ng Bren yung sinabi mo na just need more damage sa early na pwede kayong sumabay? Well, this is a Ducky-led team. At I'm pretty sure na marami pa sila nakatago. Siguro ay tinatansya pa ng Bren Esports kung ano yung mga pwedeng gawin ng Blacklist International, which is weird. At siguro din na pinaghandaan nila kasi parang yung way nila na pag-draft na may Pakito bigla tapos may full views, ginawa nilang golden yung Pakito. Ito yung mga lineup na masasabi mong pinaghandaan to. Na-try nila to sa kanilang mga practice, sa kanilang mga scrimmages, sa mga scrims at nag-work siya. However, when going up against Blacklist International in that particular game, may mga issues na in-abuse yung Blacklist International, like yung poke damage na wala mula sa Bren Esports, yung instant burst in the early stages, yun yung mga bagay na kumbaga inabuso ng Blacklist International at dahil doon ay hindi nakaporma yung Bren Esports. Hindi nakaporma, trinay nila yung yung best damage issue mula sa side ng Bren Esports. Well, tignan natin kung ano nga ba ang naging thoughts dito ni Leo at saka ni Midnight. Pasa muna natin sa kanila para sa analysis segment.
ko ata There's makikita. no need to fix what's not broken. Hindi naglabas ng bago ang Blacklist International, pero mulit-muli sila ang nagwagi. Welcome to the analyst stand. My name is Leo, joined here by Midnight, and we are about to break down game number 1 in this upper bracket bout. The following post-game statistics are brought to you by Smart. Midnight, pwede mong tignan tong draft na to at sabihin mong regular season yan. Yes, kasi pag tinignan natin lahat ng heroes si Blacklist International, lahat to nagamit na nila. And even though Rafaela was on the hands of Eson, nakuha nila yung Eve on Venus, again, similar playstyle. Ito pa rin yung tinatawag nating ube strategy, no? Yung ultimate bonding experience. And what Coach Bonchan himself says, ang tawag nila in bootcamp, yung sama-sama strategy. Sama-sama strategy. And aside of Bren Esports, no, sila naman yung naglabas ng bago dito. They opted to go with the Phobius pick on the last pick. It's perfectly understandable. It's against Benedetta. Which we agree is a good answer. Yeah, kasi pagdating niya ng level 4, literal na kada-dash ni Benedetta, it will be before level 4. Yep, and that's a lot of uptime on Edwards Benedetta compared to Flaptizi's Phobius, which we'll see here in the highlights, brought to you by Smart. Dito, ito, unang turtle. Yeah, actually super commendable moves here, no, from Blacklist International. They know that Bren Esports, they have a damage and timing issue, mind you. So nung nakita nila na, okay, hindi kaya pa lumaban ng Bren Esports at this moment. Oh my Venus, sabi niya, guys, sama-sama na tayo dito, tara na, kaya natin i-take tong turtle like legit. Babatawan ko kagad ng real world manipulation, and in turn, Blacklist International, nakakuha kagad sila ng sobrang gandang early game control against Bren Esports. And what's interesting, Midnight, is 2 minutes yung una nating highlight. Ito 4 minutes, it's exactly the same. Yes! Ito yung objective gaming na pinapakita ng Blacklist International. Every single time na nakakakita sila ng chance or opportunity to take fights, hindi nag-hesitate yung mga players, even resulting to the death of Oh My Venus, is pabor pa rin kay Blacklist. Kasi bakit? Nakahuli siya ng heroes, na-slow down niya yun, although na-punish siya, yung kampi niya, the reinforcements, they will clean up. And again, every single time, all team fights that Blacklist International executed was started by the real-world manipulation. And ang ganda rin kasi ng follow-up from Edward. Ito yung man of the hour, no? Literal na bawal kang tumakbo. Pag nakita ka ni Edward, target lock, make sure na hindi mabubuhay itong hero na to. Yup, and there are moments like this wherein you see exactly how well synchronized Blacklist International are. Kanina nag-split push si Edward sa baba, pero yung iba, yung tatlo, sumusolo dun sa taas. And right now, after this Lord na clear naman ng Bren Esports, maganda yung bawi nila in essence, pero parang ang bilis sila maubusan agad ng bala. Yes. Bren Esports, again, meron silang damage issue dito. No? They're super dependent with the Blazing Duet of the Claude. Actually, napakaganda nung ginawa ni Edward kanina. Paggamit ng Demonic Force from the Phobius, tinamingan ng eye for an eye. Pagbagsak, stun, and napatay siya ng Blacklist International. Very beautiful execution of mechanics here by Blacklist International. And Leo, nakita natin kanina, every single fight, every highlight actually, laging may real-world manipulation. Yup, and again, it's what we've seen in the regular season. Inulit lang ni Oh My Venus, but the real man of the hour here is Edward, our MVP of the game, brought to you by Smart. That Benedetta, such an impactful hero, such an impactful player across the whole map. Yeah, marami magsasabi, if you want to play against Blacklist International, you need to do things. You need to do three things. Number 1 is block out the hero pool of Oh My Venus. Number 2 is block out the hero pool of Wise. Number 3, specifically, ito, Leo, sobrang specific nito, don't play against Edwards Benedetta. Yep, and right here, pinakita niya kung bakit nga ba yun yung pinakahuling point doon sa tatlong yon. And I think Bren Esports did well to do number 1, pero meron pa rin lumusot na Eve. Number 2, it came down to the Granger getting choked out para pilitin mo mag-Harley or mag-Yusun Shin si Wise. But right here, right now, yung Benedetta ni Edward was more than enough to overload Bren Esports' reliance on the Claude. Let's see how they recover in game number 2. Let me remind you guys, pwede kayo manalo ng isang malupit na treasure chest na may laman na posibleng 599 permanent skin just by joining our live watching rewards. Scan that QR code or jump into that URL to get your chance. Again, the first 50,000 each day will be getting themselves that treasure chest courtesy of Moonton and MPL. But just the same, kung gusto nyo magbigay ng feedback tungkol sa MPL, paano pa namin pwede pagandahin ang palabas at ang kompetisyon na ito, let us know via our Mpl-Ph Season 7 Esports Survey. Scan that QR code and of course, jump into that URL so that you can tell us your thoughts. That's our breakdown of game number 1. Blacklist International scoring 1 real quick over Bren Esports. My name is Leo, this is Midnight. We're going to be throwing it into a break. Magbabalik ang MPL-Ph Season 7 playoffs. Welcome to the Giga Life. Your passions, your stories, your life.
Simplified with just one app. This is the future. The Giga Life in just one tap. Experience more Giga moments when you make the smart choice. With the Philippines' fastest mobile data network. How do I know it's T1? Simple, smart ako. Are you keeping it real? I'm calling shotgun, wanna see my baby run. What's the word on the sea? Kicking up the dust, if you know what I mean. We got a good thing going. We got a good thing going on. Moment na sana, pero hassle ang kati. Yung kati na yan, dahil sa dandruff yan. You need Head & Shoulders. Unlike beauty shampoos, tanggal ang dandruff that causes kati. No more hassle sa moment. Goodbye na sa kati dahil 100% dandruff-free ka. Sikreto ng mga gwapong Master Gamer? Para fresh all day, bring your clay game with Master. New Master All-in-One Clay Wash. Fights germs, controls oil up to 12 hours, and helps prevent pimples. New Master All-in-One Clay Wash. Sikreto ng mga gwapo. Ngayong bago na ang mundo, mas humirap ang goals ko. Kaya yan with Enervon Active because it has 12 immunity and energy power-ups. Bagong mundo, ready ako! Comeback Active, powered by Enervon Active. Unilab yan. Dami ko ng sakit na napagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid. Bitin sa akin pag nawala ang init. Asus! Pahid ulit. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR, takos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na sa isang alaksan. Manny Pacquiao po, mandirigma. Isang alaksan, takos ang laban. Alagang Unilab yan. Express your online business. Express your online business.
When you look inside a JanSport backpack, you see a story that started in 1967. And since then, our mission has expanded to helping protect our environment for future generations to enjoy. It's a work in progress, but just this season we've used the equivalent of 13 million bottles worth of recycled polyester in our most popular backpacks. When you look inside a JanSport pack, you see our commitment to this brilliant blue planet we call home. And we're just getting started. Nature is our ally, not our enemy. We rely on nature as our life support system. We are all connected. This is our opportunity for a new balance with nature. It's time to step up our game for conservation. Let's gather for a team fight. There's no other option. This is our end game. We could be the last generation to save the world. Together we can protect and conserve species and their habitat. Because together, anything is possible. Victory, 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 victory for nature. Together, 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 possible. Welcome to Mobile Legends! Together we achieve more, yeah. For the Mobile Legends All-Stars. Together we achieve more, yeah. For the Mobile Legends All-Stars. Together we achieve more, yeah. For the Mobile Legends All-Stars. Together we achieve more, yeah. For the Mobile Legends All-Stars. Mainit. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Hold Smash them! up. Dogs. Tumabi-tabi lahat pag pumasok na sa mid lane. Lahat sa'kin ay dead pag ako na ang nag-switch lane. Grind and grind, lagi na lang akong in-game. Pag ML ng usapan, doggy lang ang nasa mainframe. Immune ako sa hater, parang dash ni Chu. NXP ang crew, lahat dito ay true. Legit. Aagawan na kita ng buff na blue. Legendary na ako, wala ka pang clue. No clue. Mic check, reign supreme, yo. Doggy out, eruption in, alam nyo na. Suntukan na this. Ay. Magaling nga daw mag-ML yan si Dogs, Madaling nga daw buhatan ni H2O, yeah. Kung lalaban ka ng 1-on-1, di ka makakascore na kahit 1-1. Trigger SS Tony 1-1, wala na magagawa dyan. Tatakbo na lang, yan untog sa bader na parang GOODLUCK. Sa halimaw ako na ang maghahamon. Iniiwan to ng chicks, hawi ka sinibal mo. Walang doggy sa'kin, Johnson at Odette, lahat binabanggawa sa'kin. Lalapain lang ng Roger, etong aso. Punit kapag ako na ay nag-anulobo. Teka muna, tropa ko to sisison. Ang dami nyo ng ebas, kami naman dito nangunguna. Please lang kami horap, comment laging lurap. Pag kami na in-game, lahat napapahurap. Ora, tulog ka pag tinamaan ni Selena. Hero parang nakainom na natikera. Kukurintin kagamit ko si Brody. Lahat invited sa 550 ni party. You know my name is Andrea Brilliantes, and I'm about to go down like this. All troops deployed. Daming
sinasabi, magsitigil na kayo. Puro angas lang dating lahat sila. Ako gusto, ako nag-iisang babae, pero dito papatalo. Humalik sa'king kamay na parang tangi kay nagmano. Kaya na tato pa at ako na mag-isa. Di ka sa'kin uubra kahit sinong hero pa. Ganda mala Esmeralda, ngalan ko ay Andrea. Kahit sino lalabanan, di ako basta-basta. Yeah. Together we achieve more, yeah. All the Mobile Legends all-stars. Together we achieve more, yeah. All the Mobile Legends all-stars. Together we achieve more, yeah. All the Mobile Legends all-stars. Together we achieve more, yeah. All the Mobile Legends all-stars. Yeah. You're now rocking with the legendary stunt. And it ain't over until we say it's done. You know what it is. Let's go, baby. You know I came up from nothing. It's the sun out, you know I ain't stressing. I know you already know what it takes, so follow my lead, let's go. We can roll with the punches. Legends, we fight to the dawn. Heroes all along, don't have to do it alone. Nah. 5-1-5 party victory lap. Find our enemies, maniac, yeah. We're looking out for the world. Everyone you know they heard, stop. Deal with the team, don't stop. Fiery heart of a dragon, attack is unlocking. If we stick together, we'll end up on top. Feeling every challenge, the level of a queen. But we double the damage when we're fighting as a team. Don't have to go solo, cause you're not alone. Together we are heroes. Yeah, we are unstoppable. Yeah, we winning right now. Taking all of them down to the ground. Together we are legendary heroes. Yeah, we are unstoppable. Yeah, we winning right now. Make the enemies bow down. They are heroes. Fight of our lives, gotta survive. Welcome to 515. About to go live, party or die. We go with savage tonight. Step in the spot with my crew. Together we're stronger than ever. You know how we do. We'll be start you through. Victory's ours. I would've thought you knew. We're unstoppable. MVP defeat ain't optional. This ain't hard to do. Our team achieve the impossible. My whole squad is lit. Ain't gonna target that is hard to hit. Legendary when we rockin' it. Ain't no stopping this. Got in my mind, feeling like a sinner. But in your eyes, I'm fighting like a winner. Triple killer. So if you turn your back, I make sure I back every challenge. The level of a queen, but we double the damage when we're fighting as a team. I bring hell from below, low. I leave you begging for more. Together we are heroes. Yeah, we are unstoppable. Yeah, we winning right. And we are now back dito lang sa MPL Season 7. My name is Manjin Paldas, kasama ko si Wolf. And kakaibang Game 1 after Blacklist International owning Bren Esports. The question is, maulit kaya iyon? Wolf, welcome back. Kakaiba yung term na sinabi mo eh. Pero sa totoo lang, ang nangyari para sa Bren Esports, sa Blacklist International ay hindi malayo sa natural na ginagawa ng Blacklist International. In fact, yung mga most picked and the most successful heroes nila, yung nakuha nila for each player, yun nga lang para sa Bren Esports, dun yung kakaiba. Nag-double sustain tapos isang marksman at hindi talaga nag-work. Totoo ba yung download game na sinasabi nila sa Bren Esports? We might see that. And people are saying na ito na daw ang playoff mode ng Bren Esports. Pero kung iisipin mo, playoff mode din ng Blacklist International dahil itong playoffs. Nandito na tayo sa ating draft brought to us by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Estes Dicky at saka Harit. Ninakaw ni Eve. At ninakaw si Eve. Naku! Ling ay available para sa Blacklist. Walang Benedetta. At Lunox ang kanilang magiging choice. Okay.
Oh! Popol and Lunox. The Koopa and the Lunox para dito sa side ng Blacklist. Mabilis yung pinili ng Blacklist dito, kaibigang Wolf ha. And etong specific na hero na to, yung Lunox, nagiging priority lately sa mga teams. Isa kasi siya sa mga ways mo para mag-deal ng damage kahit sa mga makukunat. Kasi kung papansinin mo man, Jane, madaming mga makukunat sa side lane. Totoo. Yan ang nagiging meta sa ngayon. So, kailangan mo talaga ng HP-based damage. Kailangan mo ng mga anti-kunat. Anti-kunat. Heroes. Tama ka dyan. Yeah, tama ka. Kasi percent damage ang meron dito, ang Chaos Assaults. And speaking of kunat, ay pumili naman dito ang Bren ng isang makunat din, Glue. Na sino ang gagamit? Yan ang tanong. Yeah, pwede siyang tank, pwede siyang EXP lane, or pwede siyang roam or EXP lane. Oh. As we saw earlier sa past series for Mpl-Ph, ginamit nila bilang tank kay Jay. Yeah. Pero pag ang Omega naman ang gumamit ay EXP lane. Oo, di pa natin alam ngayon yung magiging rotation, I mean yung distribution of roles para dito sa side ng Bren. Pero we're seeing it once again, yung naka-selfie sign na Chang-O para kay Doc Ribo. Pinag-uusapan natin to kanina sa Doc Ribo, first time natin makikita with this Pakito. Pero parang sinabi niya, oy, Dax, balik na ako, Dax. Dax, the usual. Diba? Blacklist International, hindi nila binaban ang Lancelot kahit pa ang kanilang lineup ay potentially may hirapan doon sa isang Lancelot. Instead, Ling. Parang speaking of usual, no? Nawala yung Lancelot, pero mukhang plano ng Blacklist ibigay eh. Kasi ito yung sama-sama puwersa. Yan, nagigets ko yung yung point mo about dun sa Lancelot na makakapag-dash in, dash out sa tabi-tabi. Pero nabanggit mo rin to kanina na ito na yung usual na ginagawa ng Blacklist. Sama-sama meta. Pwede mag-barats na yung Blacklist. Tapos, Brody! Mukhang ito na bagong hero. Nako, eto na si Brody. Family party. Shoutout kay Chooks. Shoutout kay Chooks. Here we go, Brody on the 4th pick. The damage output para sa Blacklist na pwedeng ibigay kay Wise na pwede ring maging tank build. Pwede mag-Lance Barats ang Bren Esports if that is the case. Para lang hindi sila maharang ng Blacklist International. As Barats is a hero na pang-counter sana sa Lancelot at na pwedeng ding gamitin pa ng Blacklist International. Ito yung binabanggit mo rin kanina na nawala. No? Gaano ba ka-impactful ang isang Barats para dito sa game na to, Wolf? Nagiging flavor din actually ang Barats lately. Pero hindi nila pipiliin. Grok! Lusty Grok is back for Bren Esports. So ano ngayon ang magiging sagot ng Blacklist? Pwede sila mag-Barats. But knowing Blacklist International, iba tong hero na kunin nila. Pwede sila mag-Yuzong, for example, bigla laban dun sa Bren Esports. Pumili na sila, Wolf. Ano kaya to? Uranus. So, standard para kay Edward. Looking at Bren Esports, ang dami naman nilang ways para patayin ang isang Uranus. Meron silang Chang'e, meron silang Eve, meron silang Hayabusa. Para kay Carl TZ, ang hindi ko lang gusto sa isang Hayabusa sa game na to, Manji, lalong-lalo na going up against Blacklist International is meron ka Popol and Koopa at may additional na unit. May additional. Itong Popol and Koopa na to. Popol and Koopa na to. Tama. Yeah, tama ka eh. At ito pa eh. Nagtatabi-tabi pa ang Blacklist International. I get your point. Baka ang gagawin ng Bren Esports dito ay parang pagmumukain nila na kailangan mag-team fight ng 5-on-5. Kasi kung iisipin mo yung lineup ng Bren, parang divide and conquer din yung dating. Lalo na kapag meron kang Glue at Grok sa lineup mo. Ang interesting dito ay kung paano nila control ng Brody. Kasi ang isang Brody ay isang hero na malakas sa early stages, but as the game progresses ay umihina. At usually, ang Brody ay pinaparesa ng mga heroes na pwedeng makapag-heal sa kanya or makapag-speed up sa kanya. Katulad ng isang Matilda mula doon kay Oh My Venus. Dagdag mobility, no? Oo. And dagdag zoning. So yeah, before we start, MPL Season 7 is under the regulation and the supervision of the Games and Amusement Board. Ito na, mid-3 na sinisimulan ng Blacklist International, S1 Venus at si Wise na mauuna sa kanilang Little Wanderer. Meanwhile, Kramer agad
para dito naman kay Carl TZ. Mukhang may potential gank na pwedeng gawin sa bottom lane dahil si Oheb ay mag-isa lang doon. Nandun din si Lusty sa kanyang gank. Ang kailangan kasi ng Bren Esports sa early game control. Hindi ibig sabihin na kailangan nilang pumatay ng pumatay. Kung pag sinabi natin early game control, hindi siya about kills talaga. Parang kailangan nakakapag-farm yung heroes mo, kailangan nakakapwesto kayo sa mga turtle fights. Hindi pwede na ibibigay mo, i-concede mo yung part nyo ng mapa, pati yung turtle. Sabihin natin, pwede kayo magpalitan, pwede kayo mag-contest. But the thing is, kailangan lagi kang may ibinubuga pag early stages. Yun kasi yung problema ng teams laban sa Blacklist. So, ibig mong sabihin, parang kung ihalin tulad natin sa totoong buhay, long-term goals ang gusto ng Bren Esports. Objectives muna, kumbaga, basic lang muna. Huwag tayong pumilit dito ng gera. Kontrolin muna natin tong part ng mapa, push na to. Make sure natin na tayo ang magiging lamang kapag nagkaroon ng biglaang team fight. Yep, I would agree. Kasi meron silang kill potential. Pero ang problema is kapag na-invade sila ng Blacklist International, doon sila mayayari. At katulad ng ginawa ng Bren Esports, nag-crammer din ang naging prayo Kasi, ni Wise. Yeah, magkakaroon tayo dito ng turtle under a minute at hindi pa nag-purple. Actually, si Carl TZ, siguro iniintay niya din para sakto may purple siya pagdating ng turtle. That's right. Pero, looking at the side lane matchups, Glue versus the Uranus, Flap TZ, Edward, medyo passive ang mangyayari dito sa top lane. So talagang mid-3 ang makikita natin gagalaw dito, Wolf. Kailangan din nila ma-utilize yung side lanes naman. Like for example, si Oheb, tutulungan ni Eson. And this is a very good play. Kung naalala nyo ka din kanina dun sa Onyx versus Execration, yung presence ni Chakno dun sa may lane or yung particularly yung gold lane ay natutulungan yung yung mga tipo ng Lunox or the Harith or si Chang'e na kapag meron silang 1v1 matchup, mas lalamang dahil biglang nagkaroon ng +1 dun sa lane nila. Oh, speaking of +1, lumaswan na dito si Carl TZ kay Flap TZ. TZ Brothers, inaambahan ni Venus, popping the Soul Gloom. Sabay movement speed lang para dito kay Edward. May traps na siniset ang Blacklist International ngayon papunta dito sa ating turtle. Ang tanong, sinong mauuna sa bush take, kaibigang Wolf? Mukhang Blacklist International sa turtle take. Do take note, naka-focusing mark si Oh My Venus, so makati yan. Oh, kailangan mo kamutin yan dahil nangangati nga si Lusty. Turtle will go in the hands of Wise as few ang magiging main target dito ni Edward. Tumama pa yung sayo ni Wade si Edward na naman, Wolf. Kakaibang stat line. First blood is real. First blood is real indeed. Sabay mag-isanan lang dito si Flap TZ. The Slam ay kanyang gagamitin. Sabay mag-flicker out siya habang kinakagat nitong Chichudog ni kaibigang Eson. Pero si OM, kasama naman dito si Wise. Super slow sila dito at nag-crack block pa ni Lusty. Pero oh my Venus with the flicker. And just like that, buhay pa rin ang Blacklist International. Walang naging counter go para sa side ng Bren Esports. Nasala natin yung Matilda Airlines. Kami na from Blacklist International, si Oh My Venus na naman ang piloto, pati na rin ang stewardess ng paliparan na yon. As you saw, si Oheb with Oh My Venus, tinry ulit nila si Cartesi. In fact, yung ginagawa ni Oh My Venus dito ay napapag-farm niya si Wise by being offensive. Ibig sabihin, yung kanyang pagiging aggressive at pagiging makulit laban doon sa ninja na si Cartesi ay nakakatulong kay Wise dahil walang nakakapag-contest kay Wise sa pag-farm niya. Level 7 na si Wise. Nako po, makikita ba natin muling lumipad ang Matilda Airlines? Welcome sa Matilda Airlines. Welcome to Matilda Airlines. Parang iba yata yung ginagaya mo. Parang iba yun. Parang host natin yun. Oo, parang si Mara yun Matilda Airlines. Pasok. Pwedeng mangyari Pero yan, nakakatakot to. Nakita na natin itong Matilda Airlines ni Oh My Venus. At tignan mo, bihira natin makita to kay Venus na siya yung gumagawa ng play. Siya yung nagdidikta kung kailan ng tempo. At ngayon yung Bren, nakaabang. Ngayon yung Bren yung dumidepensa. Alam nila na anytime, pwedeng lumabas itong Matilda na to. And it seems like, mura na lang si Lusty. Let's see, may poke na nagaganap dito. Ayun na, sinalo
dito ni Oh My Venus yung buong shadow kill pero lumipat lang kagad dito si Venus sa kanyang mga kampe pero nawala na rin siya because Lusty is there with the wild charge. Pero si Oheb na lang ang natitira dito para sa kanyang mga kampe. Kasama pa rin pala si Eson at si Edward pero still, that is a 3-4-2 exchange. Blacklist International. Ang gulo na nangyari sa laban na yun, Wolf. Turtle ang napunta sa Blacklist International. Tapos may 3 pang kills, including yung dalawa nating junglers na parehas ang record sa ngayon. 0 and 1 para kay Wise at kay Gartizi. Pero si Wise ay level 8 na. Mamaya pag nakita natin yung mga items, for sure, makikita natin na lamang si Wise when it comes to that trade. And overall, yung Blacklist International, yung mas masaya doon sa naging trade na yun. Totoo. Yun nga lang ay nakakita na naman tayo ng throwback mula sa vintage Lusty Grok na may championship nang napanalunan. Umuulan sa memories natin, Tom. Sa memories, hindi naman siya, di siya tatawaging Lusty Grok. The Lusty Grok. Kung hindi siya malupit mag-grok. Pero actually, Wolf, parang mas nakakatakot nga dito yung mga damage output ng Blacklist. Torn apart memory, soul gloom damage, eto na, nagpabilis, kinagat si Rebo, Lusty Grok is here, pero tower lang ang target dito ni na Wise. That is the Guardian Spire, pero look at this! Sa likod! Lilipad ako! Lumipad dito si Venus, pero hinarangan ni Lusty. That is Pew with the real world manipulation. Hindi pwede yan, sabi ni Pew. Nanggigil si Oh My Venus. One of the rare moments na makakita natin na imbierna si Madam Oh My Venus. Nag-crash landing. Crash landing. On you, si Venus doon. On few. On few. Mas tama yun. Unfortunately, maganda yung idea. Yun nga lang ay napasobra si Oh My Venus. Pero, ang kagandahan sa nangyari ay nakakuha pa rin ng push ang Blacklist International. So, mission accomplished para sa Blacklist International. May ganong klaseng trade-off. Pero nakakatakot din ang Bren dahil si Few ay isang player din na kayang i-utilize itong mga mage carries at nakapagbigay na rin ng damage output. Ayun na din yung glowing one para dito kay Doc Rebo. Here we go! Lusty runs again with the initiation. Wala si Flap-TZ dito pero ayun yung Matilda Airlines. Venus, siya mag-isa. Sinugod kasama si Edward na wala. Si Flap-TZ and View will also pay for the price. 5 pa rin ang buhay dito sa side ng Blacklist International. Tamang target prioritization para sa Blacklist International. At again, Wise, na may turtle buff tapos naka-brute force sa breastplate. Napakakunat with the sustain of the Matilda for a little bit. Tapos, yun nga, tamang target prioritization mula sa Blacklist International. Kaya nga naman ako sila ng 2 kills sa isang malambot na target at isang target na parang easy hits para sa kanila. Do take note, Blacklist International, meron silang pangtunaw sa kahit makukunat na hero like Flap-TZ. 5.5k to 3.9k. Makunat yung glue. Pero parang ginagawang gelatin lang. Oo, gelatin. Ng Blacklist International. At yung buong mapa ay nakokontrol nila. Remember, isa pa lang ang basag dito sa Blacklist sa gitna. And anytime na nagpo-pull off dito ang Bren ng mga attacks, parang na-out-sustain eh. Nadadamage yung Blacklist pero may mga kasama kasi din yung mga heroes ng Blacklist na nadadamage na sila pa yung nakaka-outplay. Ube na naman. It's ube time. Kumbaga 8 minutes, ube time na para sa Blacklist. Ube time na talaga dahil nako yung Bren dito ay nagtabi-tabi. Edward, super slow. Real world manipulation, super slow din siya. Siya na lang mag-isa dito. Naasan yung mga kampi niya? Ngayon pa lang ata susugod. Lusty ay magbaback down na rin. Bren Esports kahit papano nakakapitas. Hindi ready si Wise at wala rin si Kupa. That meant yung Blacklist International ay hindi na pumalag sa moment na yan. Tignan natin, 10 seconds si Edward bago mabuhay pero pokes are coming in from Oh My Venus. Flap-TZ thinking about the slam initiation. Pero ayun na nga, yung sinabi natin, slam in. Pero ngayon, napagamit na siya ng split. Pero lumipad na naman si Venus. Main target will be Few. Tinamaan ng Thunder. Thunder. Habang si Rebo naman dito ang kanilang gusto. Flicker out si Rebo. Ayan na yung fade away meteor shower. Mula dito kay Rebo. Pero ang kunat din ni Venus. Makunat si Wise, makunat si Venus. Pareha sila makunat. Pero ayun, nagwanunan yung mage. But then again, doon sa kabila, si Flap-TZ ang natira. It's still Blacklist International. Winning every team fight, kaibigang Wolf. Ganda nga lang sa nagawa ng Bren Esports. Nakuha nila si Wise gamit yung glue ni Flap-TZ.
combo is real, di ba? Pag may nasaniban or may natalunan, may nasakyan itong si Flap TZ, instant ultimate coming out from Doc Rebo. However, Blacklist International crash landing on few ulit yung ginawa ni Oh My Venus. Inuna niya yung Eve. Na naman no? Kasi siya lang yung may capability pumasok talaga din Oo. Yung kanyang Matilda. Circling Eagle. Pero kung iisipin mo rin, kailangan din nila talagang harapin itong si Flap TZ kasi pag nakapag-maneuver itong glue, para bang may nadadala siya, may nahihiwalay siya, nagme-make sense Kasi UB lineup yung Blacklist, tabi-tabi sila. Pero kung meron kang glue na papatungan mo yung isa, hihiwalay mo yun. Tama. Kumbaga siya yung tagapag-peel. Without from Bren Esports. Yan naman din ang isa sa mga ways kung bakit nanalo ang Bren Esports naman sa Blacklist International in the regular season. Marunong silang mag-peel. Sa magic word na sana naiintindihan natin mga viewers, which technically speaking is parang dinadissect mo yung kalaban, parang pinag-iwa-hiwalay mo. Hinihimay. In layman's term, himay. Oo. O kaya pitas. Isa-isahin mo. Meron ngang kasabihan, 'di ba? Parang paano mo ba masosolve ang problema? Kailangan isa-isa lang. So hindi sila pwedeng makipagsabayan dito ng 5-on-5 Royal Rumble. Kaibigang Wolf. Kailangan dito solo-solo, sabi ng Bren. Ganon. Well, total Hayabusa rin naman kasi yung kanilang main carry. So nagme-make sense. Ang dami ring mga confusing skirmishes na nakikita natin dito sa ating laban na parang yun yung main plan talaga ng Bren. Bawal silang magtabi-tabi. At ang nakikita natin mula sa Bren Esports ay konting split push mechanic na ginawa din nila laban sa Blacklist International from their previous victory noong regular season. Gumagamit sila ng mga heroes na may macro scale split pushing. Wow, di ba? Big words. Macro scale split pushing. 4 na words yun. Oo nga. Pero basically, may segue. Yun lang yun. Yun ang kailangan gawin ng Bren Esports dito. At mukhang napipigilan ang Blacklist International. Kasi parang 2 times na nating nakita ang Blacklist na hindi naman ang gigil, pero meron sila dito ang mga uncertain na pasok. No? Parang hindi pa kumpleto yung pwedeng follow-up. Kumbaga sinabi ni Mara, pasok, pero wala pa yung casters. Tama. Diba? Parang ganon. Kasi yung shot call ay pasok. Kaso hindi pa ready. So, nagkagulatan. Like, ano nangyari sa may mid lane kung saan pumasok pasok will never be the same. Never be the same. Si Edward, diba? Sabi niya, Edward, pasok. Kaso hindi pa ready si Popol and Kupa kasi wala pa yung Kupa na to. Yeah, kailangan maging ready ng Blacklist doon sa mga pasok na gagawin nila. Dahil mukhang Bren Esports is, again, hinihimay sila pa isa-isa. At ngayon mukhang tinawag na ni Edward si Venus. Eto na, welcome to Matilda Airlines. Pero nawala yung target. Pero joke lang pala. Carl TZ ay mapipitas dito. Sabi natin Bren ang pipitas, pero Blacklist pala yun. Using 3 heroes at napakatalinong paggamit ng Circling Eagle coming out from Oh My Venus. At dahil dyan may free pass ang Blacklist International doon sa Lord Pit. Walang retribution ngayon pero sumanib dito si Flap TZ kay Eson. Pero tignan natin yung gitna. Si Few ang target at ayun, hinarangan with the meteor shower. Revo will take 1. Pero mawawala din si Few. Mabubuhay na dito si Carl TZ in 2 seconds. Si Flap TZ ang tumatangkin ng damage output ngayon ng Blacklist. Sabi ng Blacklist, wag muna tayo mag-Lord. Ilaban muna natin to. Si Edward ay lumabas na ngayon dahil yung Uranus ay bitin pa rin yung damage, pero ang kunat, eto na yung kagat ni uncle mo, Eson. Lasty ngayon, mapapawild charge sa tamaan, pero si Edward ay makunat talaga. Tumatalon-talon na lang si Flap TZ dito. Ayan na, siya ay pumasok para dito kay Edward. Edward sa Ionic Blades, ayun na yung joke jack mula dito kay Flap TZ. Ang gulo nangyaring laban, pero buhay pa rin dito si Oheb. Habang si Flap TZ makunat talaga yung gelatin. Killing spree para dito sa Lunox. Oheb, free hit! At yung Go Onic nag-sticker pa si Edward. Blacklist International, buhay pa rin ang 5 members nila. Rebo at Few tatakbo na. Si Carl TZ, kaka-respawn lang nung time na namatay si Wise. At dun sa kanyang paglaban para sa Bren Esports, dun sila nabigyan ng Blacklist International. Inakala nila na kaya nilang patayin itong si Edward. Unfortunately, damage was not enough. So, sobrang haba nung nangyari clash, nabuhay na si Wise. Grabe, pare. Ang dami ding sumasakay sa game na to. May Matilda Airlines.
Tapos may Matilda Airlines, si Carl Tizzy nagiging ninja, Oo. si Flap Tizzy nagiging exorcist, sumasanib. Sanib Jutsu. Sanib technique. Sakayan 2021. Oo. Kumbaga sumigaw si Shawi, sabi ni Shawi, sakay na. Si Shawi ba yun? Pero matagal na yun eh. Or baka ito tinatawag nating pasok meta. Pasok meta. Oo, Well, well, totoo. ganun eh. Pumapasok si Carl Tizzy. Oo. Pumapasok si Flap Tizzy. Si Oh My Venus. Ayan, katulad yan. Ayan nga, siya'y pumasok at umikot doon sa bandang gitna. Pero yung Lord nandito na, naglagay na ng baby or a diamond. Si Pew, pero naku, nasan yung damage output? Wala tayong makita ngayon dahil nahihil lang to ng Blacklist International. Si Wise ay babalik pa, hinarangan. Dito, of course, ni kaibigan Rusty. Pero si Edward ay hindi pa rin mawawala. Soul Bloom to the healing galing technique. Ube is real. Blacklist International libreng tore doon sa taas. Pati na rin sa my mid lane. Every time na wala ng ultimate si Ribo or wala siya sa positioning, napakadali mag-push para sa Blacklist International. Katulad na nangyayari ngayon, pero Lusty! Mag-isa lang dito si Flap Tizzy. That is the meteor shower coming in. Flap Tizzy sumanib na ngayon kay Wise. Pero nako, syempre sabi ni Venus, nako, wag yan! Oh my glove, nawala si Flap Tizzy dito. At hindi siya nakapasok. Siya ay nawala na. Oh my! Blacklist International, hindi pwedeng ihiwalay talaga, kaibigang Wolf. Hindi mo ma-decode. What time is it? It's ube time. It's Sabi ube time. Pag nag-mid game na, papunta sa late game, hindi na pwedeng maghiwa-hiwalay. Ultimate bonding experience. Once again from Blacklist International. And look at this. Si Edward naglalakad matatag na lang. Sa gitna, wala nang magawang damage output ang Bren Esports, and every time na pinapamamit yung shower, tsaka tayo papasok dito ng Circling Eagle. Nako, shutdown. Masyado lang napalalim yung pasok nila dito. Pero si Carl yun! Na. Pero si Carl na wala, 40 seconds. Wise, mapapadash out siya dito. Let's see kung mabubuhay siya. Hindi, dahil yun yung close line from hell para dito kay Lusty. Meanwhile, si Flap Tizzy, eto na, the exorcist technique, pinapapit ngayon. Si kaibigang Edward, sabi ni Edward, umalis ka dito. Oh, pero dinala si Edward pabalik. Oh no, napamali pa ata. Wild charge para dito syempre kay Lusty. At ayun yung major shower na meron si Ribo. At ubos ata dito ang Blacklist International. It's the same story once again. Ribo, the doctor is in 207, saving Bren Esports para dito sa game number 2. But I do take note, maganda rin yung ginawa ni Flap Tizzy, although sobrang risky nung ginawa niya. Pagkatapos ng kanyang pagsanib, halos mabigyan na rin siya ng Blacklist International. The fact na nahuli din nila si Wise, that's also good. Lusty was phenomenal gamit yung kanyang Guardian's Barrier, pati na rin yung kanyang Wild Charge. Siguro hindi natin masyadong napapansin, pero yung setup na nakikita natin mula kay Lusty at Flap Tizzy ay napapaganda para sa side ng Bren Esports. Kaso nga lang, luging-lugi pa rin sila. Wala na silang mga tore. And Blacklist International, parang ang pwede nilang gawin, maghintay ng round number 2. Kumbaga, okay, sige, hindi natin natapos with our first push, pero may Lord pa naman in 30 seconds. Pwede tayo maghintay-hintay, magsama-sama tayo ulit, and then maybe we can take that game. Ang ganda ng ginagawa ni Oh My Venus kasi once na makita niya si Carl Tizzy, sabi niya, target locked. Eto na talaga yun. Nakafocus siya dun eh. Kapag if ever iisipin mo mag-shadow kill or maglabas dito ng mga shadows ang isang ninja, ang isang Carl Tizzy, yung Hayabusa, tatamaan din ng mga soul gloom eh. Maiikutan din mismo ng isang Matilda. Ang patient din ni Oh My Venus. Aggressive pero patient. Talagang hindi niya nirarush yung pag-circling eagle at tama lagi yung timing para mahuli si Carl Tizzy. Tapos yung Blacklist International naman, yung ibang members, patol naman. Kasi pag may pumasok, talagang iba-burst lang. Patol. Pagkapasok, may patol. Tama. Ganon, tama ka. Let's see, dahil kalahati na ang buhay ng Lord dito, si Edward, eto na, pumatol na Blacklist International. Si Lusty ngayon, tumatakbo na sila. Welcome to Matilda Airlines! Here we go! Medyo shower para kay Few. Sabay naman dito, ang Few, medyo hindi ko na alam yung mga skills. Ang dami na lumabas. Pero still, walang namatay, Wolf. Ready ang Bren Esports. Doon sa depensa na yon, si Wise yung nawala. Napasama pa yung pag-dive, yung pagpasok at pagpatol ng Blacklist International. Do take note na ang damage output ng Bren Esports dahil 17 minutes or 18 minutes na nasa late game timers na tayo
masakit na rin. And if we combine yung combo ni Few tsaka ni Ribo, ang taas na kanilang damage output na kahit si Wise ay hindi na maiinda. Ang kunat din no? Ang kunat na rin. Ang kunat din. At saka kung iisipin mo yung setup kasi dito ng Bren Esports, talagang abangers. Sila naman na naka-OP ngayon. Okay. Let's see. Tabi-tabi sila. Naku, nandun sila sa loob. It's a trap. Tignan natin ngayon. Few with the real world manipulation. Meteor shower naman para dito kay Rebo. Meanwhile, si Venus, mag-isa dito kay Few. Nawala dito. Ladies and gentlemen, si Carl Dizzy. Pero naku po, nawala din yung Uranus. Pero mega kill para kay Rebo. Yung base. May minions, kaibigang Wolf. Doc Rebo is here. Ang gulo na naman na nangyaring team fight dito. Pero 2-for-2 situation ang nangyari. At nandito pa ang aso. Yung Lord ay nasa side ng Blacklist International. So, yung mga minions nila ay mga macho minions. Macho minions pumapasok ngayon sa base ng Bren Esports. Torn apart memory mula dito kay Wise. Ayun yung crystals. Bren Esports trying their best to defend. Kalahati ang buhay ngayon ng Lord. This is game number 2. Same situation. Let's see. Battle their lines. Eto na lang. Tapusin na natin. Blacklist International. 2 games straight. Makukuha ang panalo. A very clutch situation. Lalong-lalo na yung Lord Steal mula kay Oheb. Nakita natin ng Bren Esports nakakuha na ng steam. However, Blacklist International proving to be more clutch in that particular moment. Wow. Man, meron talagang mga situations and that winning moment is brought to us by Head and Shoulders. Meron talagang mga situations dito para sa side ng Blacklist International na akala natin tatagilid na sila. But then again, yung kit nung lineup, hindi mo madamage. Walang magawa si Carl Dizzy. Yeah, basically kasi laging may nakatoka sa kanya, which is si Oh My Venus with the Matilda Airlines na pagkapasok nga talaga using the Circling Eagle, minaburst din agad nila. May mga times na napapunish ng Bren Esports yung ginagawang gano'n ng Blacklist International. Kaso nga lang, ang problema, masyadong maraming nakuwang early game resources, pati mid game resources ang Blacklist. Do take note, ang naubos na agad ng Blacklist International yung mga tore. Kaya naman kapag nagkaroon ng Lord fight, biglang kailangang umuwi.
this time in and time again. Yung Yusen Shin, yung Granger ni Wise, usually sinesave niya. Ngayon, siya pa mauna, mag-flicker in siya, tapos yung Wisp fully charged up. We've seen that a few times in this matchup. But let's talk about Bren Esports. What are they trying to do here? Bakit nga ba glue yan? And I think we saw a few good moments from Lusty as well with that Grak. I think they picked the glue for the idea na nakita kasi nila to before and probably na-practice nila, no? The idea that you have a frontline sustain that can fight against any marksman junglers out there. And nakita kasi nila na, okay, yung hero pool ng Blacklist International, it revolves around marksman jungle. So, it kind of makes sense. And ang ganda rin kasi nung pick-up nila, they pick the Chango with the glue just to make sure na kapag Chango sila, hindi mapupunta yung glue sa side ng Blacklist International. So, everything is within their boundaries to play the glue. But ang hindi nila in-expect dito is, again, yung prowess ng Blacklist International. They just execute their own playstyle. Kung baga, Leo, wala nagbago dito talaga sa side ng Blacklist International. Safe to say, Bren had a sound draft, but Blacklist, they're on the next level. Let's go ahead and check out the highlights here brought to us by Smart. Or early on throughout the matchup, nakita na natin na merong lamang talagang Blacklist. Again, first turtle going over to Wise. Yeah, ito yung effect talaga na pag nagsama-sama ka, Blacklist International, you naturally take over objectives. And ang maganda kasi sa ginagawa ng Blacklist dito is they continue on zoning out you on the eve. Never sila nag-take ng objectives na walang taong nakamando kay Few dito, no? It's either Edward or again, Oh My Venus. Lagi siya nasa harapan. Hindi siya natatakot. Sobrang tapang na player nito kasi alam niya valuable yung information for Wise and the gang. That's the reason why hindi rin makadikit masyado si Bren Esports on the Brody, and yan yung problema mo when you're facing against Brody. Kapag hindi mo siya madikitan, yung long-range arsenal ni Brody, dun na nagiging factor yon against Bren Esports. Yep, and to be fair, Bren Esports had a plan against the Brody. They tried to burst him down, and again, that's why they chose the glue, that's why they chose the Grak para pasukin, guluhin, but it just comes to this point right here na si Carl TZ naman ang mahihirapan. Kasi parang yung backlines gusto mong pasukin pero minsan talaga kinukulang. Ang daming ways for Blacklist International to take down Carl TZ. Kumbaga, pag nakita nila si Carl TZ, there's always the option for Oh My Venus to just use the circling eagle. Or pwedeng si Edward yung nasa harap, tapos gamitin nila yung hero na to see information on the side of Bren Esports. Meron pang Popol and Kupa, mind you. Although may bypass si Bren Esports with the glue, yun yung isa pang factor bakit maganda si glue in this game for Bren Esports. Again, the main problem of Bren is actually reaching the Brody on the backlines, which sa late game nangyari din naman. Kasi ang nangyari, Blacklist International, si Venus na yung pumapasok. Ang sinasabi ni Venus dito sa mga kapi niya, Blacklist, pasok! Rekta, pasok! Yes, pasok! And by the way that things are looking here, especially in this very moment, parang trinay ni Bren mag-punish sa Blacklist dun sa kanilang sobrang tapang na overcommitment. But just as we said, again, kung yung Blacklist merong ultimate bonding experience, Bren Esports napilitang mag-ultimate bonding exit. Kahit sarili nilang base. Yes. And I think this is what, the second or third to the last team fight. And already, I think there's gonna be one more Lord, and here's that team fight right here. Yeah, actually marami namang plays from Bren Esports, no? Specifically on Lusty, being able to target lock onto the Brody of Blacklist International. Pero again, once na nakuha na ni Blacklist International yung proper positioning, look at Oh My Venus. Again, zoning out Few. Although lumabas yung real-world manipulation, at this point, hindi na nagmamaterial kasi nakapwesto na si Blacklist International, and na kailangan nilang gawin is secure the Lord, and after that, trabaho lang, walang personalan. Look at the heroes of Blacklist. Literal, na yung base lang yung tinitira nila. Yep, for the first time, naramdaman natin dito sa matchup na, uy, marksman nga pala, si Eson on that Popol and Kupa. But our MVP brought to you by Smart. It's Oh My Venus again on that Matilda. Medyo may extra ngipin to ngayon. Matilda Air Force in at 5, 3, and 13. Alam mo, Leo, just look at the bottom part of the stats. Hindi natin pansinin yung KDA, damage dealt, and damage taken. Tingnan nyo yung kill participation. This is the level of involvement of the players of Blacklist International. Lahat ng moves nila, it revolves around this guy, this player, Oh My Venus, really controlling his subjugates to make sure that objectives happen for the team. I'm a believer now. Oh My Venus has shown us another flavor of Matilda, and that has been the story so far here for Blacklist International. Huwag tayo magpapakita ng bago kung hindi kailangan, gandahan lang natin. Galingan lang natin yung execution, and that's how they've gotten here to match point. Bren Esports, our world champion, our returning champion from Season 6, are holding on for dear life. Medyo mahirapan ba sila dito? What kind of adjustments can they do? Alam mo, Leo, feeling ko, it's time. Ilabas na. Ilabas na ang Lancelot ni Carl TZ. I feel like it's a really good hero. They've tried Claude, something na kinonsider natin as one of the best heroes to actually deal with Blacklist International. It failed. Ilabas na.
Ilabas na ang Lancelot ni Cartesi. I feel like it's a really good hero. They've tried Claude, something na kinonsider natin as one of the best heroes to actually deal with Blacklist International. It failed on the last attempt that Bren Esports utilized it. Yeah. Pero this time around, feeling ko, pwede na. Mamatatansya mo na yun na nakakapag-assassin na ulit si Cartesi. So, maybe, pagdating ng game number 4, baka Lancelot na yung magamit ni Cartesi. That could be one answer. And just the same, they can use what they learned from the previous games. And right here, right now, baka ito na ang maging clutch moment for Cartesi. Bring out that championship Lancelot. Ladies and gentlemen, let me remind you guys of our live watching rewards. Pakiscan na lang ang QR code na ito or enter this URL and answer our little questionnaire to put in your entry to win a treasure chest that could contain a permanent skin up to 599 Daya's worth. The first 50,000 entries will be viable and eligible to win. But also, kung meron kayong tips and feedback para sa amin dito sa MPL, please let us know via our esports survey. Scan the QR code, enter the URL, and tell us how we can serve you better. How can we make your favorite esports league better? Midnight, isang laro na lang para sa Blacklist para ma-confirm nila ang next round. But for Bren Esports, they really have to hold on. Ladies and gentlemen, we're throwing it back to our casters. Mailalabas na ba dito ang Carl Tusok na sinasabi dito ng ating mga panel? Thank you so much, Leo and Wolf. We're back para dito sa game number 3. And nakita na rin natin ang Bren Esports sa ganitong situation. But they're up against a team that is on a mission. Blacklist International, kaibigang Wolf. Sinabi nila sa press ko nila na gusto namin na natalo kami kasi na-realize namin kung ano yung mga dapat naming ma-improve. At nakita na nga natin yon, dominant performance sa last 2 games. Back-to-back dominant performance at hindi lang naman dahil dun sa pag-adjust nila sa Bren Esports, mukhang talagang sinolidify pa nila yung sarili nilang paglalaro. I mean, dati pa lang imagine nyo, this is an entire entire regular season. Nag-start tayo, March? Yeah. At May na ngayon. Halos more than 2 months ng consistent ang side ng Blacklist International. Palaging mas lumalakas pa yung kanilang performance. At saka kung iisipin mo, parang hindi rin talaga siya totally new. Parang nandun pa rin yung element ng ube, nandun pa rin yung element ng healing galing. Talagang yung movements na lang, may mga dinagdag na lang sila. Yep. Diba? For example, this time, nag-iba ng kaunti yung kanilang rotation with Brody. Imagine this, ang kanilang rotation para kay Wise is mid lane, diretso dun sa Kramer, tapos dun sa orange buff, tapos sa purple buff, saktong-sakto para sa turtle na meron silang double buff setup dun sa timing. And I think that's amazing. Kailangan tong aralin ng mga teams. May ganun may mga little factors dito na inaral ang Blacklist International then to get this victory. Again, this is the same situation they're in nung laban nila sa Bren Esports na kahit na basag-basag na yung mga towers, maging fan ka, alam mo din na kaya pa ng Bren May, yung Bren, ito yung type ng team na alam nila na they can definitely take it to the late game. That's right. As kaya rin nilang mag-punish dito ng mga teams na nag-overextend. And we've seen a lot of overextensions for the side of Blacklist na walang punishment Namamatay si Venus. Si Wise napipitas. I think hindi maganda yung KDA dito ni Wise. Pero walang punishment. I think yung tamang term ay yung trade ng kills ay mas maganda para sa side ng Blacklist International. Sabihin na natin mamatay si May Venus, may kapalit siyang 2 heroes. Si Wise pag nabigyan, may yung 2 for 3 trade, tapos yung objective ay mas malapit sa Blacklist International. So kahit pa sabihin natin na nabibigyan ng importance yung ibang mga players ng side ng Blacklist International sa pagkuha ng kills mula sa Bren, palaging mas maganda yung trade-off. At nakakalamang ang Blacklist International. Laging tandaan, pag yung mga trade-off na yan ay paunti-unti na nag-a-add up sa isang long game, lalamang talaga yung teams na mas maganda yung trade-off na nakuha. Men, tama kayo, no? Parang nakakuha sila dito nawala siguro dito yung isang hero nila, pero meron silang turtle tas isang kill. Lamang na agad yung turtle na yon. Exactly. Tas may turret. Kapag nagka-clash ang Blacklist International,
may nakukuha silang objective afterwards. At meron talaga silang ube timing eh. Siguro, pag... may oras eh. May no? oras. Parang magtatanong na lang si Venus eh. What time is it? Guys, anong oras na? Gano'n na lang si Venus. Like legit. Like legit. Pag gano'n siya magsalita diba? Like Tropa natin si Venus. Like legit. Anong oras na? Sasabihin ni Eson, is this true stone? Oo. Tapos bibili muna sila ng isaw. Tama. Oo. Kasi raps yung isaw doon. Tama. Kailangan nata ng Bren dito muna ng ng pampagising. Oo. Kung iisipin. Kasi this is, parang unusual para sa atin na umaabot ganun kabilis ang games ng Bren Esports. I wanna say, ang Bren Esports ay parang medyo pinapahirapan nila yung sarili nila by drafting heroes para sa late game na nag-work naman before sa Blacklist International. Well, Wolf, speaking of draft, itong draft natin is brought to us by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Nandito na tayo, si Lena Johed Ling. For Blacklist, still, si Lena pa rin yung kanilang priority ban. Habang ang Bren naman, tanggal naman dito ang Harriet, ang Estes, at saka ang Diggy. Mabilis na pag-pick. It's Matilda and Lunox. Blacklist International, meron pang Popol and Kupa, meron pang Ling, may Granger, may Eve. In fact, pwede pa nilang kunin ng Eve. Lunox this time, si Doc Revo. Eve is open. Yeah, tama ka. Once again, for Blacklist. And Popol and Kupa, pwede rin nilang kunin. So, anong formula ngayon dito, Wolf? Nabanggit mo dito yung draft, diba? Popol Eve, sakto. Popol Eve, sakto yung prediction mo. Nabanggit mo dito yung draft, diba? So, ano ngayon yung nakikita nating formula? Same formula for sure sa Blacklist? Pero what are the adjustments para sa Bren? Nabanggit mo dito na para bang binibigyan ng Bren dito ng 20-point advantage muna ang Blacklist? I don't think so. Ayun no! Saktong-sakto ang isang Lancelot para sa Popol and Kupa. And here we go. A moment of silence dahil kailangan nating respetuhin ang championship. Lancelot, nilabas na ang alas, kaibigang Wolf. Kumbaga kung nanonood ka ng Yu-Gi-Oh, ito na yung Destiny Draw. Oo, the Destiny Draw. Ito na yung Destiny Draw ni Carl TZ. Ani discard. Tumunog na eh. Kaso mukhang Wolf, mukhang it's a trap eh. Sabi ni sabi ng Blacklist nasa patibong ko. Sabi ni Bonchan, hindi pwede ang Lancelot mo, Ducky Boy. Pumasok ka sa patibong ko. Pumasok ka sa patibong ko, Ducky Boy. Activate ko ang aking trap card, Ducky Boy. Nilabas ang Lancelot, pero kung titignan mo ang itsura ng Blacklist, parang hindi man lang sila nagulat, kaibigang Wolf. Sabi nga nila, nasa patibong. At grabe naman. Nasa patibong eh. At mukhang Bren pa ang pinagpapawisan dito, kaibigang Wolf. Tignan natin. Si Ducky Boy. Si Ducky Boy. Si Ducky Boy. Pero sabi ni Maximilian Bonjan. Maximilian. Sige. Ano sabi ni Maximilian Bonjan? Sabi niya, handa kami dyan. Meron siyang mga trap card niya. Like, for example, Barats na pwede nilang i-pick. Meron ding Akay na pwede nilang kunin. Although, since meron silang Popol and Kupa, baka hindi na yun yung route na kunin nila. So, it kind of means, Bren Esports, you definitely need to get the Barats right now. Unless gusto nyong mayroon kayong nakaplano. Vintage Akay, no? Para kay Eson Esports. Let's see. Dahil Bren ang unang magbibigay ng alas. Okay. Ninakaw nila this time. Katulad ng sinabi natin. Ang Barats. Kailangan nilang kunin yung Barats. Otherwise, sila talaga yung mapapahamak. Ano kaya sagot ng Blacklist International? Pwede silang mag-Brody ulit if they want. Granger and Aldous kasi na ba ng Bren Esports. Correct. So pwede silang mag-Brody. I guess kung ano pa yung mga heroes ni Wise na nakatago dyan sa Bucket of Tricks. Interesting, no? Dalawang heroes ni Wise ang target. Aldous at saka Granger. There is Kagura na pwedeng i-pick ng Blacklist International. Para kay Oheb. Oo nga, malawak ang pool dito ng Blacklist. Here we go. Yishun Shin, pwede rin nilang kunin. Alice at Yishun Shin. Nako, kung merong alas ang Bren, nilabas na din, kaibigang Wolf, ang Destiny Draw ni Wise. Wise SS. The Wise SS. Ito na. For game number 3,
Nagkatapatan na ng mga best picks dito. Bren Esports, napapaisip sila ngayon. They're taking their time on picking the last pick. Maganda sana yung Harith para sa Bren Esports. However, sila mismo yung nag-ban. Meron Esmeralda. Wala na rin Chango. So, ang alis ay magkaroon ng magandang oras ngayon. Esmeralda, pwede rin nilang kunin. Although, it might not be the case. Kailangan nila ng late game. What if mag-Zask bigla ang Bren Esports yung tayo magulat? Or something like Hayabusa sa may side lanes. Biglaan, no? Let's see. Luyi. Mula dito kay Few. Nakita na rin natin to sa regular season. Mukhang gusto manggulat ng Bren Esports with the diversion play. Pero ito yung usual lineup na ating nakikita sa Blacklist International. Anong thoughts mo dito sa lineup, Wolf? Bren Esports, gusto nila mag-invade. Gagamitin nila yung early game potential nila. Okay. Meron sila Louie, Matilda na pwedeng pigilan yung pag-farm ni Yi Sun-Shin. Although, ang tricky dito ay may Popolin Kupa plus Eve. So, magkaroon tayo ng malaking emphasis dun sa may early stages na either magguguluhan yung dalawang teams or parehas silang magpa-farm ng tahimik. It's dalawang situation. Yun yung situation. Dalawang situation. Pwedeng mag-invade or pwedeng farm lang muna. Kasi minsan yung pagpares malakas mag-invade yung mid-trio, parang isipin mo, ay sige, magbigay na lang muna tayo. Mirror na lang. Sige, tapos mamaya na tayo magsuntukan. Tama. Ganon ang pwedeng mangyari. Mamaya na tayo maghawakan ng tenga. Bren Esports, kaya nilang ma-extend itong series na to sa game number 5? Or will Blacklist International break the code? Parehas pa, biruin mo, sabay na sabay pa yung pag-atake dun sa dalawang buff eh. Tandaan mo, Manjin. Ang Bren Esports ang naglaglag sa V-Wise last season. But it kind of feels like yung Blacklist International ngayon by bagong tahanan ang V-Wise. At mukhang sila naman ngayon ang magbababa sa Bren Esports punta dun sa lower bracket. May mga bagong hari dito sa kaharian ng MPL. Blacklist International, 4 na flickers ang meron dito sa Bren. Meanwhile, 3 sa Blacklist. Tama ka, Wolf. Mukhang Action Jackson nga. Action Jackson talaga. Yung laban na to, puro flickers. Ang mangyayari, magpa-farm muna. Quiet muna. Chillax lang. Chillax. Kumbaga, syempre, sabi nila, syempre, game 3 to. Kailangan muna, Farmville muna tayo. Farmville. Oo, level 3 si Carl TZ, level 4 si Wise, at ayan, scout lang muna, vision game muna tayo. Ang daming ways dito ng Blacklist din, no? Pang manghuli ng vision. May trap sa Popol, yung Oh My Venus Ultimate, malawak yung makikita mo, tapos meron ka pang Mountain Shocker. So ngayon mukhang mas sila ang magdidikta kung kailan magsisimula ang gera. Ang ginagawa ng mga teams na ngayon ay pumunta doon sa may gold lane yung mga roamers or yung mga tanks as the burst is real. Sakit. Masakit ang Louie din. Yung poke na ginawa ng Bren Esports ay nagbigay sa kanila ng free pass dito naman sa Turtle. Ito na yung pinaka-dominant na early game ng Bren Esports. First time silang nakakuha dito. Exactly. Ng Turtle. And Oh My Venus, nakikipagраmpahan kay Few against the Louie. Pag nag-ultimate si Oh My Venus ng Eve, para siyang nasa pageant. Pumapose. I'm Oh My Venus from... From the Philippines. From the Philippines. Tama. Philippines. Totoo naman. Pero kung iisipin mo rin kasi, yung hero ni Few ay parang sagot sa Ubi strategy din. Tama. Kasi pag nagtabi-tabi ang Blacklist, mabavacuum sila. Tama. Nung rotation vacuum. At masyado maraming spill damage mula doon sa Louie. Naman, isa siya sa mga classic na sagot doon sa Ube na magtataka bakit hindi ginagamit ng ibang teams? Pero hindi ganun kadali. Okay. Ngert sa torre para dito kay Black TZ. Sabay stomp the yard. Kanina ka pa ng first blood, Edward. Eto. Ako naman. Sabi ni Black TZ. At ang maganda doon ay inultihan niya yung Detonis Welcome doon sa second turret or doon sa inner turret, which is mas masakit in 3 minutes. Yun yung mga bagay dito na clutch play para dito sa Bren. Meanwhile, vacuum in si Pew dito. Napakagandang
pitas mula dito kay Lassie and Few using the Matilda. Soul Gloom to the Circling Eagle. At ngayon, mukhang walang magiging bawi ang Blacklist International. 2 libreng kills para sa Bren. Watch out, Lancelot, mukhang pumaporma. Papunta dun sa Eve, nakita niya si Oh My Venus. Pumorma na, pumaporma. Yung mga ganyan, yung mga patusok movements ni Carl TZ. Ayan na, op! Sino nakakuha? It's Carl TZ. Siya yung nag-heal no? Oo. Napa-traceless out si Wise doon sa situation na yun. So, Wolf, second round of Turtle na tayo. We're looking at the stat lines. We're looking at the items right now. Rebo with the Clock of Destiny. Ito na yung Turtle Cam natin. Paunahan na naman sa pwesto to. At ang nauna sa pwesto ay Bren Esports. Kasi Oh My Venus may real world manipulation pa rin. So makasakit, may diversion! Diversion play. Pero kaya nga diversion kasi psycho lang. Lasty, kalahati ang buhay dito. Pero yung vacuum ni Few, yung magbibigay sa kanila dito ng Turtle. At si Edward dinilaan na naman ni Flap TZ. Naiwan na lang si Edward. Bren Esports, walang nakuha doon ang Blacklist. And we can see na pag nauna ka talaga sa pwestuhan, doon ka magkaroon ng magandang threat na doon sa turtle fight. And that fake diversion, ang tinatawag nating fake TP. Fake na diversion Fake na diversion pa, di ba? Oo. So fake TP mula doon kay Few ay nagulo yung pwestuhan ng Blacklist International kasi yun na. Ayun ang hindi fake. Yun ang hindi Japakers. Oh My Venus. Nako, ginamit dito lahat ng shields. Sabay si Carl TZ naman dito. That Tusok is real. Carl TZ, ladies and gentlemen, taking down 2 heroes. Sabay, ayun yung lipad. Sinama pa dito si Carl TZ. Oh no. Eto na ba yun, kaibigang Wolf? Level 9 kay Carl TZ. Kinagat na naman si Edward. Favorite meal ni Flap TZ dito. Habang si Edward na lang ang mag-isa. Si Ohe pala yung nawala doon. At ayun na din. Si Edward in advance na lang. The Carl TZ Show! The Carl TZ Show is here. Nakuha na din dito ang kanyang purple buff. Wow! Level 10 as of the moment. Midnight at si Leo, ang ating mga analysts, sinabi it's time para sa Carl Tusok. And I'm sure na masayang-masaya sila sa nangyayari ngayon. Wow. What a show. What a showing. Iba talaga, kaibigang Wolf, kapag kabisado mo. The Championship Lancelot. World Championship Lancelot kasi si Oheb is now online. At walang masagot ang Blacklist International. Tama ka, no? The more units you have, the more chances of winning para dito sa Lancelot kasi makakapag-unli in, unli dash eh. Napakaganda ng pagkakapick doon sa Lancelot dahil meron kang Eve at Popol and Koopa. Kasi yung Popol and Koopa, meron siyang extra unit, so extra chances para makapag-dash. Mas madaling mag-stack para dun sa Thorn Rose. Tapos, meron kang Eve na nagsastruggle talaga sa mga assassins. Yung mga madaling makapunta dun sa may likuran. At yung damage output kasi din ni Carl TZ ay mataas. Iba na. Sasaktan na sila talaga ngayon mga Carl TZ. Kahit yung Yishun Shin, kaya niyang ma-burst sa ganitong situation. And wow, Carl TZ, hindi siya babansagang Carl Tusok nang walang dahilan. Here we go once again! Ooh! Eson ngayon, may flicker, pero yung diversion. At ito, kakasabi mo lang, Wolf, mas maraming units, mas maraming dash. Carl TZ and Lusty. Galit na galit si pati yung Lito Wanderer. Pati yung Lito Wanderer. And pati na rin yung purple buff na dapat ay kay Wise ay napakadaling nakuha ni Carl TZ. Top lane naman, nandun si Rebo at si Few. And keys to victory unlocked. Take the Blacklist out of their comfort zone. Oh my. Walang nagawa ngayon ang Blacklist International. Let's see kung kaya pa nilang kumambak dito. Dahil nga, pwede na nating sabihin that Bren Esports is winning this early game. Do take note, Wise, isang death lang. However, hindi siya rin makapwesto dun sa mapa. He's level 10 as of this moment. Pag kinumpare natin yan kay Carl TZ na level 12. Tignan natin yung stellar differences ng ating mga junglers. Let's see. Oh my, yung box out din kasi, ni no? Lusty, ayun, no? Ni Lusty. Naku, pumasok siya mag-isa dito. Ayun yung Mountain Chakra, super slow coming in from Oh My Venus. Look at the combo. Pero slow lang ang nagawa ng Blacklist International. Wala man lang any damage output. And Bren Esports, alam na nila ngayon na cooldown ng mga skills. Magre-ready na sila sa setup para sa Turtle.
Para sa Blacklist International, ang kanilang pwedeng gawin. By the way, pillage the side lanes para sa Bren Esports. Para sa Blacklist International, ang pwede nilang gawin ngayon ay magtiis pogi at or tiis ganda. Tiis ganda lang muna. Tiis ganda like legit. Like legit. Oo. Katulad ng ginagawa ni Edward, mag-clear ng wave, hindi magpapapatay. Mid lane, nakatoka dyan si Eve or si Alice. Pwede na rin sa kabilang side lane si Alice. Jungle and one lane para kay Wise. Yeah. At eto na yung pang-apat na turtle, if I'm not mistaken. Na libre. Libre. Para sa Bren Esports. Ngayon, Blacklist International trying to make a play doon sa bottom side. Nakakatakot naman yon. Bigla na lang may lalabas na Carl Tusok. Na may doon sa diversion. Buff. Oo. This is scary. Bren Esports. Wala pa naman mangyayari dito. Defensive movements lang para sa Blacklist. Let's see. May kagat na ginagawa si Eson. Pokes are coming. Mula dito sa Blacklist International, letting Edward doon sa bottom side na mag-split push, pero mukhang nakaabang na ang Bren. Lipat this time ang Bren Esports sa baba. Hindi pwede yan, Edward. Total jungle control mula sa Bren, si Carl Tusok. Oh! Si Wise yung naging target off-cam kill, pare. Ganoon kalupit yung massacre, ganoon kalupit yung pitas. And with that, Bren Esports 11-1 at 10 minutes. Unti-unting binabawi itong series na to. Dominant performances for each team na nanalo ng ating mga games in this best of 5 series. As few, tinatangkin na lang yung swimming pool ni Omay Venus. At eto oh my goodness! Respect the Tusok! Respect the Tusok, ladies and gentlemen! Carl Tizzy, 503, galit na galit. Lancelot performance, World Championship performance. Hindi lang, pati na naman yung pagkakadraft ng Bren Esports. Lalong-lalo na yung pagban nila ng Granger at Aldous. Tapos, ninakaw nila yung Barats na pwedeng kunin ng Blacklist International. All of a sudden, wala nang counter yung Blacklist kasi hindi naman sila pwedeng mag-akay pa because that will mean na yung Populate Kupa ay magiging either jungler or side lane na alam naman natin ay hindi ganun ka-effective. And ngayon, nacho-choke na ang Blacklist International. Quarantine mode muna sila dito sa kanilang base, waiting for Bren Esports to strike. May depensa ang Blacklist International. Hindi natin pwedeng itanggihan. Manjin, as we have the Eve na may real-world manipulation. Wise, kasi yung damage department dun sila siguro mayayari. Tingnan mo naman, total jungle control na ang Bren Esports. Hindi na nila binibigyan ng kahit anong buff ang Blacklist International. At saka tignan mo yung damage kay Edward. Nung isang combo lang ni Carl Tizzy, Torn Rose lang yung tumama that time. At ganoon nakakatakot na. Dito yung pasok ng Bren Esports. Easy peasy tower take in the bottom side. Wolf, kung mag-iisip tayo ng win conditions dito, ang hirap na para sa Blacklist International. Paano nga ba? Pwede nilang gawin na dumepensa, mag-split push. Tiis-tiis na lang, no? Ganda, tiis pogi. Ganun na lang din talaga ang kanilang pwedeng gawin. Okay. Pero tingnan natin dahil, kamuntikan pa dito si Few. At ngayon, nakikita na natin ang Bren Esports Championship form. Here we go. Easy Lord take. Sinakto din nila sa 12-minute mark. Para din may talon na ang ating Luminous Lord. Napakabilis na kanilang progression sa ngayon. Blacklist International respecting Bren doon sa Lord take. Alam nila na hindi nila kakayanin. Bren Esports now stalking their prey. Eto na yon, kaibigang Wolf. After nitong purple take na to, sabi ni Carl Tizzy, it's go time. 64.9% ang pinipredict ng ating computers sa pagkakapanalo ng Bren Esports. And hindi natin sila pwedeng, we can blame them. Napakaganda ng jungle control ng Bren Esports. Jungle control meaning sila na yung nag-i-invade dun sa kalaban. May mga terms pa na tinatawag na jungle choking. It's also the same. Kung saan pinapalaki mo yung lamang mo by denying the jungle from the opponents. And here we go. Charge in
from the Lord. Carl TZ half-health ngayon dito. Meanwhile, yun yung mga ultimates coming in from Wise. Pero yun yung kagat mula kay Black TZ and monster kill mula kay Carl TZ. Si Edward na lang dito natitira. Flowing blood in. Oheb gamit ng blood off. Pero napa-winter transition pero naghiwalay lang ang Bren Esports. And here comes Carl once again. Nakakapag-depensa pa rin ang Blacklist International. Flowing blood, lost in, nandito na din. Wala ng mga towers ang Blacklist dito. And Bren Esports trying their best. Carl TZ from Pasok to Tusok. Nakabuhay pa nga siya. Bren Esports, hindi pa nila natapos ang laban pero nahirapan ang Blacklist International para sa depensa. Pero at least makakabonus sila ng isa. Oh my Venus, 30 seconds down. Hinahabol nila si Carl TZ, pati na rin si Lusty at napunish sila ni Rebo. Nevertheless, Blacklist International nakapag-depensa pa rin sila kaso naubos nga yung kanilang mga tore. Kaya minsan Bren Esports mas komportable sa ngayon. In fact, ang napakataas na nga din ng farm ng mga members ng Bren Esports. This is 14,000 gold na mabor ang Bren Esports. Nahirapan din sila kung iisipin mo pero yung Blacklist, yun na yung mga perfect positioning ng skills nila. Binuhos na nila lahat. Binuhos na nila lahat pero hindi pa rin nila kinakaya. Hiwalay lang ang Bren. And eto na nga, parang pinatagal lang. Here we go, 200 gold. Pero may depensa ng onte dito ang Blacklist International. Few ang mawawala. Ginamit din ni Carl TZ yung Thor Rose para makatakas. Oh my glove! Masterclass mula kay Carl TZ. Carl TZ, Tusok. Bren Esports extending this series sa game number 4. This winning moment is brought to us by Master Sikreto ng mga gwapo. And I wonder kung ano nga ba ang sikreto naman para kay Carl TZ. Look at that confidence! Parang nagalit eh. Parang nag-playoff mode eh. Nagbago yung tingin, yung asta. Kanina nakaganon lang, tapos ngayon may ganong-ganong appear eh. Ano yun, no? Naging fierce eh. Fierce! Wow! Intense matchup. Blacklist International, for sure, alam nila, napaparating yun. Naka-ready sila, napaparating yun. At nakuha nga nila. Dumating nga, kaibigang Wolf. At hindi tayo papayag, hindi pumayag ang Bren. Na hanggang game 3 lang. The first pick, Benedetta, that you get at the Blacklist International. Hindi rin yung first time na nagpopol and Eve ang side ng Blacklist International. Yun nga lang ay talagang free pass para sa Lancelot pickup. Hindi natin sinasabing mali ang draft ng Blacklist International. It's just that nag-adjust yung Bren Esports. Kumuha sila ng Matilda plus Lunox and then the perfect slot para sa Lancelot. Hindi binan ang Barats ng side ng Blacklist International kasi gusto rin nilang kunin yung Barats para i-counter yung Lancelot. And then Bren Esports, pagdating ng 4th pick, ninakaw nila yung Barats. Kasi hindi na pwedeng mag-Akai or Kufra or kahit anong anti-dash ang side ng Blacklist International. Siguro kung nag-Fovius, pero hindi pa rin natin pwedeng sabihin kasi nga naman na-reveal na ng Blacklist International yung dalawa nilang, actually mid-trio nila in a way. At yung gagawin nila. Nabanggit dito ng ating panel, yung keys to victory is to minimize the side lanes ng Blacklist. Shut down the side lanes. Nagawa yun lahat ni Flap TZ nung nakita natin yung overextension ni Edward. Kinagat siya dito at tinuluyan. First time natin nakita si Edward sa ganong death account. 0-4 ng bandang gitna. Doon pa lang nakita natin na oh no, delikado ang Blacklist International. Ang daming open turtles para dito sa Bren. That is the real win condition para sa Bren Esports. Parang meron silang comfort picks na nakuha but at the same time, hinahayaan nila yung sarili nila na magkaroon ng magandang game. Like, if you're looking at Blacklist International, you can't blame them. Maganda naman na kunin nila yung Eve and Popol kasi comfort picks naman nila yun. But in the end, masterclass talaga ng isang Lancelot wala sa side ng Bren Esports. Iba no? May mga part doon kasi ng Lancelot na, o teka, ba't nagawa yun? Yung mga biglang pasok. Yung sa mid lane, ilang base push na ginawa ni Carl TZ na hinampas na siya, tapos mag-Thorn Rose siya, then now you see him, now you don't. Kasi combo ng Thorn Rose into the dash, into the puncture. At ginagamit niya rin yung mga extra na units. Like for example, si Koopa, yung mga minions, pag nagpo-push sila at sobrang ganda ng pinakita ni Carl TZ doon na gusto talaga nilang mag-stay pa. Gusto nilang magpuwersa ng Game 5 if they can.
We have ourselves a ball game, ladies and gentlemen. Hindi patapos ang gera. Sabi dito ng Bren Esports. Ang interesting nito kasi 3 games. Kung sino ang nanalo, naging dominante. Nag-own talaga. Men, ang hinihiling ko na lang, makakita pa tayo ng beautiful Mobile Legends. Nilabas na ang Carl Tuzok. Let's see kung ano pa ba mga pwedeng ilabas na heroes dito. Leo in Midnight, kayo naman. We've got 2 words for you. Carl Tuzok, pasok. Ladies and gentlemen, welcome to the Analyst Stand. My name is Leo, joined here by Midnight. And what an unexpected and just the same expected turnout for game number 3. Our world champions, Bren Esports, clutches this one in quite dominant fashion, putting the score now at 2-1. Ibe-breakdown namin ang laban na ito. Now, let's go into the stats brought to us by Smart. Well, you know what, Leo? We did say this. Kung gusto manalo ng Bren Esports, kailangan ilabas ni Lancelot si Carl TZ. And yes, di ako nagkamali, nilabas ni Lancelot si Carl TZ. By this point in time, factor na yung Carl TZ kay Bren Esports. If you want for Blacklist International, no, if you want to fight against Bren Esports come game number 4, kailangan nilang isipin itong Lancelot na to. Just looking at the sheer damage dealt of Bren Esports, majority of this, mind you, Leo, came from the Lancelot only. Yep, and looking at the numbers again, parang dito binaangko ng Bren lahat ng galit nila nung game 1, game 2, and here in game 3, as you can see, it's all red. Dun sa stats pa lang, damage to turrets, to heroes, even the amount of gold gained. And this is the first time in a while we've seen Blacklist International a little bit helpless in a matchup. Yeah, and you know what? Ito, hindi sa akin galing to, no? Sa coach, sa isang malapit na coach nating kaibigan na there's no way for you to optimize against a Lancelot that has snowballed. You know, essentially, if he gets 2,000 gold lead, kahit anong bili mong item, kahit brute force, immortality, kaya kanyang i-burst with a single combo. Yep, and looking at the heroes that Blacklist has, all the more na wala silang pangsagot doon sa galit na Lancelot. Let's check out the highlights here brought to us by Smart. Exactly, paano nga ba nagwala si Lancelot ni Carl TZ? Well, first of all, hindi lang si Lancelot din yung nag-step up dito. Actually, Flap TZ had a lot of wonderful usages of Detona's Welcome. Si Edward hindi niya in-expect na matatimingan siya doon ni Barat. So the first kill came towards Bren Esports, and dito na natin nakita yung activation ng early game heroes ng Bren Esports. If you look at how they move around the map, they specialize in punishing misplaced or mispositioned heroes. Again, meron silang Louie, meron silang Barats, and dito na papasok yung Lancelot factor. Kapag nahuli ka niya, within the dash, no? Kapag naandun ka sa range ni Lancelot, basically, if he can threaten you, gagamitin niya talaga yung dash. And the more dashes for Lancelot, mas mataas yung damage output. And ito yung sinasabi natin kanina, napakagandang juggle from Bren Esports na una yung guiding wind from the Matilda, tapos pumasok si Lancelot and finished up the kill on the YSS with the Thorn Rose. Lovely, lovely. And I think I'd like to highlight as well here, before we get into more highlights from the Lancelot and the Matilda, is yung gamit ni Few na hero, the Lo Yi. Yeah. It's known since 2020 to have placed these amazing ults, these diversions from out of nowhere. Pero dito, parang ginamit lang siya mainly for the rotation. Yeah, kumaga, parang si Bren Esports dito, sineset up niya lang yung floor, yung dance floor, para kay Lancelot. Kapag may nagdikit, actually, kahit nga si Popa rin Kupa lang, pagkadikit niya si Kupa, madidikitan talaga sila with the reaction, and yun yung nagpahirap sa buhay ng Blacklist International. Yep, and if it's no secret, and I think everyone saw this coming, our MVP for the game, brought to us by Smart, Lancelot, na ang lumaro ay si Carl TZ. Pero pwede mo rin baliktarin at this point. Si Lancelot nilaro si Carl TZ. 8-0-3 on the KDA. Nag-grow pa as a player. Balak ata mag-Lancelot ulit ng game number 4, no? Nag-grow as a player. And sabi niya rito, again, there's no real way for Blacklist International to to answer the Lancelot of Bren Esports. Kasi the moment na nakakuha siya ng momentum, every single hero on the side of Blacklist International susceptible kay Carl TZ. Kaya nga every single time na nakikita natin nagda-dash si Carl TZ, lagi may namamatay. Yep, Carl TZ ni Lancelot again bringing us game number 4. Hold on to your horses, ladies and gentlemen, dahil this might actually be a long one. There's one more matchup coming still
Match point ang Blacklist International dito. Paalala lang namin na pwede kayo manalo ng malupit na treasure chest courtesy of the MPL. Scan this QR code and jump into this URL, answer our little questionnaire, and you get yourself a chance to win up to a permanent 599 Diasword skin. As well, gusto rin namin marinig kung paano kami pwede mag-improve. Anong pwede namin pagandahin dito sa MPL para mas lalo namin kayong mapasaya. Jump into, again, this URL and scan that QR code to tell us your thoughts and give us your feedback about the whole season. And with that being said, huwag na natin patagalin pa. Game number 4 coming at you. Blacklist International versus Bren Esports. Casters, kayo na. Wala na tayong ibang masasabi pa kundi napaka-legendary ng series na to. Man, hindi pwedeng game 3 lang. Welcome back. Maraming salamat, Leo and the Midnight, Manjin Valdas. At saka si Wolf. Wolf, ano pa bang ini-expect mo? Nakuha na natin yung mga gusto nating mangyari. 2 teams dominating each other. Yeah, ang gusto ko lang susunod na makita ay ang Aldous. Yeah. Or we were talking about yung Blacklist International kung gano'n ka-wide yung hero pool nila. So far, hindi pa sila masyadong nagde-deviate mula dun sa kanilang mga usual na picks. Which kinda tells us, may nakatago pa rin ba ang Blacklist International? Parang meron pa talaga. Parang meron pa Hindi na, ang sasabihin ko, meron yan for sure. Hindi naman papayag si Bonchan. Siguro ang ideology or ang atake dito ng Blacklist International is, sige, gamitin muna natin yung mga napapagana. Naka 2-0 naman tayo with our standard picks. So, there's really not something that you need to fix. Siguro, game number 4, to deliver the dagger, kumbaga, pwede sila maglabas ng kanilang natatagong picks. So, Bren Esports needs to be prepared for this. Pwede tayo makakita na dito ng mga kakaibang carries, no? Na pwede sa side ng Blacklist International. Nakita tayo ng Brody, so we might see a different one. A different one? What if kumuha din si Wise ng kanyang link na pwede nating makita? Yep. Pero yeah, ngayon, ang tanong ko sa'yo, are they gonna ban it? Ibaban na ba nila ang alam mo nang kailangan iban? Na iba yung talagang naging performance, kaibigang Wolf. Bilang isang hero at knowing ang Blacklist International, most likely hindi. Parang okay lang. Ibigay mo. Ibigay mo yung Lancelot. Ang pwede mong gawin ay huwag kang magbigay ng isang game na mapapaganda para sa isang Lancelot. For example, Eve Popol, isang classic counter. Or, kung gusto nila mag-Eve Popol, dapat ay masecure nila either yung Barats or yung other playmakers. Yeah. Para like kasing, Akai or Fovius siguro. Para kasing natrap din sila doon sa fourth pick na nauna kasi ang Bren kasi nasa red side. Ang Bren Esports. And yeah, inunahan sila sa Barats and Flap TZ na-activate niya rin kasi yung kaniyang mga kampe by dominating the side lane, by dominating the bottom lane. So yeah, with this in mind, para kay Nabonchan, makakita ba tayo ng switcheroo dito ng lanes? May ganun bang factor? I wouldn't say. I doubt it. Doon pa rin, blue pa rin sila. Masasabi ko nga lang para sa Blacklist International ay maganda talaga yung kanilang ginawa nung game number 1, game number 2. We cannot deny that. However, game number 3, Bren Esports ay nakahandle ng momentum. So, ang i-expect ngayon ng mga viewers natin is definitely a change-up para sa Bren Esports. Hindi nila gagawin yung game 1 at game 2. In fact, kanilang magiging basis ngayon ay game number 3 draft talaga. Kasi yun yung masasabi mong parang pang panalo ng Bren Esports in the draft or na draft pattern, which we are about to see anyways. Gusto ko rin yung part na alam na ng Blacklist na natatalo na sila kanina. 'Di ba? So talagang disiplina. Speaking of disiplina, ito na ang isa sa mga disiplinang dapat gawin ang ating draft. That is brought to us by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Estes Digi for the side of Bren Esports. Meanwhile, you have the Jawhead and the Selena for Blacklist International. Still eliminating those heroes that can invade. Meanwhile, eto na, kaibigang Wolf. Cancelled na ata dito yung mga healing galing heroes ng side ng Blacklist. Bren naman this time ang nag-blue. May Eve na available para sa Bren Esports. Although, knowing Bren, baka Lunox ang unahin nila. Securing a hero para kay Rebo. Oo. At the same time, madami silang pwede ma-open. Open. Correct. So, I'm tossed between Eve
or Lunox, mas inclined yata sa Lunox ang Bren Esports. Parang pinag-iisipang mabuti ng Bren Esports dito yung first pick nila, no? Ito yung magdidikta kung ano yung mangyayari sa laban. Itong pick pa lang na to. Yung Popol ay available din, by the way, Manjin. Oo nga. So kapag hindi napili yung Popol dito, kukunin yung Popol ng Blacklist right away. Tama ba? Yes, and there's Here we the go. Eve. Here we go. Nice prediction mula dito kay Wolf. May Ling. May ang Ling. Blacklist International. May Popol din. May Popol. Na That's open. right. Na nakita natin in the previous game. Nagiging successful sa MPL. Blacklist International also utilizing the pick timer. Ganito na ka-intense yung draft natin, Wolf. Ganito na ang nangyayari. Hindi na siya kagaya kanina. Ang bilis pumili. Exactly. Dito mo makikita ang best of 5 series. Popol Ling or Popol Lunox para sa Blacklist? We'll see. Popol and Kupa. There we go. Ling. And Ling nga. Yun nga. Kaibigang Wolf. Para dito sa Naisusulat. Blacklist na isusulat. Ngayon, Bren Esports, magla-lock-in na ba sila ng Carl TZ Hero? Ito yung situation na nangyari kanina. They can go Cho Lance or Barat's Lance. Yan ang pwedeng gawin ng Bren Esports. Kasi kailangan din nila sagutin itong Ling. That's Kailangan nilang mahuli itong Ling. So yan, perfect sense itong Cho or Barats. And yeah, baka ganun pa din. Formula pa din. Kung hindi sira, ba't natin aayusin, di ba? Bakit mo kailangan magbago kung nag-work naman in the previous game? And Lunox, Barats, I would say, yun na nga. Barat. So, nireserve muna nila si Carl TZ. Maghihintay muna sila dito para sa Blacklist at immediately agad na pinili ng Blacklist itong Harriet pick. First time ata nila makukuha to sa game na to. Yep. This is the first time na ma-open ang Harith. Blacklist International, yung kanilang mga heroes ngayon ay mga sure win heroes for lack of a better term. Harith maganda laban sa isang Barats technically speaking kasi pwede mo na lang sayawan at meron kang ways para makatakas doon sa Daytona's Welcome. And meron kang rin damage output na may true damage na sources. Yeah. Tsaka ang ganda niya rin pampasok sa Eve. Diba? Pwede mong ilagay yung Zaman Force mo doon sa likod ng Eve. Yep. Wala siyang magagawa kundi magkumpas lang. Mapipersa siyang makancel yung real world manipulation. Angela. And look at this. Angela ban for Bren Esports. Nako, ubos ang mga supports, kaibigang Wolf. Blacklist International, yung kanilang pwedeng i-next pick dito ay yung hero na ni Edward. Siya. And also, there you go. Lancelot ba? Pwede sila din kumuha ng hero ni Oh My Venus. Although, pwede rin kasi na mag-last pick sila ng hero ni Eson tapos si Oh My Venus na yung hahawak dun sa Popol and Kupa. Means to say, kailangan ng EX-player ng Blacklist International. Para Wonder kay what that Edward. would be. Tama. Pwede sila maglapo-lapo. Oh, yeah. Ginagamit din madalas ni Edward yon. That's right. For the sustain. May, ano pa mga hero ni Edward? May Tams pa siya, may Pakito pa na Pakito. open sa game na to. I think lapo-lapo ang most likely. Better choice, no? Better Pampasok choice. dito sa Eve. Dagdag option. Oh, lapo-lapo nga. Kaibigang Tama Wolf. ba? Oo, ganun magsalita yun. Pag sinabing Homeland, oo. si lapo-lapo yun. So Okay. here we go for Bren Esports. What is going to be the Carl TZ hero? Oh, dito ka na pwedeng mag-focus if you're Bren Esports. If you want. Imagine yung mga dashes ng Blacklist International. Pwede silang maging ganun ka-greedy. Correct. Or, medyo simple. Like, Kufra or Akai. Pang ano lang, no? Pang basic lang, no? Na cancelin mo yung mga dash. Tanggalin mo itong Harriet doon sa Zaman Force. There Yun you na nga, go. Kufra. Kufra para dito kay Lusty. And we're waiting Roger, perhaps? for the Carl TZ Or hero. Alpha. Alpha pick, maybe? Lalabas ba si Roger Wins Games? Yishon Shin. Of course. Although... Pagkapili nung Yishon Shin, parang nanginig yung, nga, parang... yung lugar ng Blacklist, Ano to? Ba't kinuha nila yung wise hero? Nag-wise siya. I think ang Farsa ay magandang hero para sa Blacklist International. Kinang combo. Or Tama ba yung Chango. narinig ko? Okay. Ayun, Chango. Chango, last pick for Blacklist International.
Bren Esports will answer with the Vision game ng Yishun Shin. And this time, nakita natin ang Ling ni Wise. Magkaibang type ng draft this time. Para sa game number 4. At yun ata ang isa sa mga pinaka-intense na drafting phase na napanood natin, Wolf. Parang yung pareha sa teams ay iniisip na yung mga nangyari sa mga nakaraan, tapos parang ina-apply nila sa ngayon. And ang tagal pumindo. Talagang na-max out eh. Oo, and nakikita mo doon sa mga cameras nila na, teka, hindi mo na yan. Wow, this is it. Okay. Ang mga na-predict natin na picks dito coming out from both teams is yung Barats mula sa Bren Esports prepping up para sa magandang EXP lane para kay FlapTZ at tinatanggal din niya yung mga potential heroes para doon kay Edward. Kaso nga lang, napaganda pa rin yung Lapu-Lapu at bakit natin na-predict yung Lapu-Lapu? Kasi maganda siya pampunta doon sa may backlines. Parang pwede niya i-force yung Eve, pwede niyang puntahan kung sino man yung pipiliin para kay KarlTZ. Correct. At okay din siya overall. Yeah. Let's see, dahil wave clear kagad ang gagawin dito ni KarlTZ. Rekta sila sa Little Wanderer. Kaya-kayang pasukin dito ulit ng Blacklist International itong si Fiu. Pero ang tanong naman this time sa Bren, makapag-set up naman kaya sila para kay Lusty. Ngayon, ang makikita natin, Wolf, ay mukhang bibigyan muna nila ang isa't isa ng farm time. Yeah. Same as the last game. Teka lang, palakas muna tayo. Ang masasabi ko para sa Bren Esports, hindi pa sila pwedeng maging invasive sa early stage. Sa first round ng buffs. Although, pagdating ng turtle timing at nakasecure nila yung turtle, tapos buff number 2 at buff number 3 para kay Ling, pwede na nilang nakawin kasi threatening na itong si FlapTZ, pwede na siya maging aggressive, tapos ganoon na rin ka-threatening si KarlTZ with the season Shin. And obviously, may ultimate na rin si Fiu. So, ang sinasabi mo dito, Wolf, ay may mga timings dito ang side of Bren Esports. Correct. And ang Blacklist, kailangan nila mag-abang. Again, it's the same. Parang kailangan nila maging ready para dito sa mga pwedeng maging aggressive movements ng Bren Esports. Pero mapunta naman tayo dito sa Blacklist. Parang ang dami din nilang options sa late game. Meron silang Ling na kaya mag-split. At ang dami nilang damage output. Harit, Chang'o, Lapu-Lapu. Kailangan din mag-ingat ang Bren. Kakati din yan sa latter portions of the match. Oo. Ginamit na ang CCTV ni KarlTZ. At mukhang gusto na nilang mag-take ng turtle sa ngayon. Scout muna para dito sa Bren. One advantage na pwedeng magawa ng isang YSS. Makikita din dito si Venus, Lusty. Mapapa-out lang sa bouncing ball. May setup na ginawa dito, mga smart missiles ni FlapTZ. Pero tumalon si Wise. Ayaw magpakagat. Nawala na rin yung real-world manipulation. Meteor shower para kay Venus. Ito na ang totoong clash. Pasok si Edward ngayon. Walang kagat this time. Ang Bren Esports. Pero si Edward, mag-isa. Sinalo yung damage output ng Bren. That will be the first blood. At mukhang Bren ang makakuha ng libreng turtle. Tignan natin. Ang gagawin ng Blacklist International ay kumuha na lang ng outer turret energy shields sa may top lane with OHEB or more gold at i-give up na nila itong turtle fight. Ang ganda nung pagmamba out ng Bren Esports nung tumalon si Edward. Kumbaga nag-flicker, nag-ultimate previous fighter. Walang mawasiwa si Edward kasi tumakbo na yung mga Bren Esports tapos tsaka sila nag-punish. Alam nila na dadating. Alam nila na may possibility nung nalaman nilang walang kagat. Tama. At gusto ko pang i-add, Wolf, nabanggit mo na si OHEB, kukunin na lang dito yung outer gold shield. Outer turret energy shield. Yeah. Lumipat kagad doon si Ribo. Hindi na sumama si Ribo doon sa turtle. Sabi niya, hindi ka pwedeng kumuha ng exchange. Bawal yan. Wow. And with those small movements, ang Bren Esports ay nakakuha na ng counting lamang. 700 gold. Significant yan sa early stages. Correct. At hindi rin sila naging invasible. Hindi sila nag-jungle choke. Hinayaan nila makuha ni Wise yung kanyang second purple buff. Mukhang bibigyan nila itong top lane pero maharang agad sila ni Uncle Eson. Naka-ready sila. Naka-ready din si Wise dito sa kanyang flinch voice. Pero mukhang babawiin nila dito yung energy shields na nawala sa kanila. OHEB, meron na siyang kalamity Reaper pero ang sakit
doon ang second skill ng YSS kasama pa ng Purse na meron si View. Pero ito na rin si Wise. Meteor Shower para kay Oh My Venus. Oheb na naman. Pumasok. Nasaan yung follow-up? Oh no, medyo na late. Last team makapag-flicker. Out. Tumama na dito yung mga pokes ng side ng Bren. 2 heroes will fall down. Sabay may onti pang gold sa kanilang side. Bren Esports pare, dominating this early game. Ganda nung pagharang ni Eson, pero even better yung second round ng poke mula sa Bren Esports. Pinagsabay nila yung damage output ni Carl TZ, the second skill, tapos meron kang ultimate mula kay Few. And eventually then, yung ulti ni Ribo ay nag-make sense sa may top lane. Ang pinakamaganda pang ginawa doon ni Flap TZ, nandoon siya sa may bandang turtle pit, bandang sa may bush, around that area, hindi dun sa mismong yon. At naharangan niya si Edward na naman. So, ang sabi ng Bren Esports dito, ang playmaker ng Blacklist International sa early stages ay si Edward. Harangan natin siya. Yung lapu-lapu, no? Ganun lang pala yun, Jacob! Para dito! Oh, kay Lusty! Goodness! Nagulat si Wise dun! At dahil dyan, napalibre yung turtle dito ng Bren Esports. 5 minutes in, 3K gold lead. Same situation as the previous one. Paunahan sa pwesto, pagalingan ng pag-box out ng kanilang mga kalaban. At Lusty, gamit na naman ang Kufra. Yung yakap na yon, nagulat talaga si Wise. Oh my. At nakuha pa ng Torre si Ribo sa may top lane. So overall, early game, first 5 minutes of the match, lumamang agad ang Bren Esports. Saktong-sakto eh. Nahuli si Wise. Sneaky Tyrant's Rage combo mula dito kay Lusty. And it will give Bren Esports the opportunity to take the snowball. Nakakatakot na ngayon yung damage output nila. May mga items na rin sila. It's gonna be really scary. 4-0 pa lang pero nararamdaman mo yung strength ng lineup ng Bren Esports. Tignan nyo rin yung minion wave. Lagi nakatulak pa against Blacklist International at isang mabilis. Isang real quick talaga. Lusty, ladies and gentlemen, with the setups para dito sa game number 4. Yakap ni Lusty is real. Kung iisipin mo, ang daming AOEs sa side ng Bren at mukhang si Edward pa ang next target. At tignan mo din si Ribo dito. Sobrang confident na kumuha ng mga Chaos Assaults. Speaking of confidence, tignan mo naman yung mapa na pinaglalaroan ng Bren Esports. Nakaungos na yung Bren Esports dun sa first line of turrets ng Blacklist International, which means na yung jungle control ay nandun na rin sa side ng Bren Esports. Ngayon yung tricky is for Blacklist International to be able to secure yung purple buff para kay Wise. Yan ang kanilang top priority sa ngayon. Siguro pwede na nalang ibigay turtle kasi parang wala na rin silang contention sa turtle na to. Oo, men. At saka na-delay na yung Ling eh. Sobrang delayed. Alam natin na kailangan ng real yung purple, ay ng Ling yung purple, kailangan niya lahat ng buff sa mundo. Level 11 na si Carl Daisy. Blade of Despair. Ilang minuto to? 7 minutes. 7 minutes. Tapos kompleto pa yung mga Raptors Machete. That's right. Ganon kasakit yung damage output, ganon din kasakit yung slow. Meteor Shower para kay Venus dito. Ito na ang best movements na pwede magawa ng Blacklist to defend the tower, but it was not enough. Na-activate na rin doon yung Zaman Force, pero walang napatumba sa Bren Esports. At in fact, si Ribo nakakuha pa ng kill kay Edward sa may bottom lane. Ang laki na rin kasi ng diferensya ng ating side laners na to. Ribo, look at the damage! Lagpas 800, Wolf. Mula. Isang chunk ng HP. Oh my goodness. Doc Ribo, may naka-mystery shop, 2-0 and 2. I wonder ko na naka-lightning transient na pala siya. At saka yung lollipop. Yung Clock of Destiny. Mukhang Holy Crystal na din ang kanyang next build. Ang aga ng items. 6K ng Bren Esports. Napaaga pare yung salary. Napaaga yung sahod. Bukas pa dapat yung payday Friday. Kaso, dahil dun sa early game control ng Bren Esports, mapapaaga talaga yung sahod. Bumali pare ang Bren Esports. Sa game na to, napaaga yung grocery. Oo. Ang klase. Oh my! Yun din naman talaga yung nature ng draft nila. Kailangan nila ng early game, Anjin. Yun na nga. And tignan mo, ginagawa na lang yung ng Blacklist ay pumoke dito. And look at this. Few and Flap TZ. Sinolo na lang si Venus.
At pwede pang lumaban ng Bren kasi kompleto pa yung mga skills. Tyrant's Rage doon sa dalawa. Ito na ata yung pagkikiganti ni Wise. Pero tignan natin kung enough pa yon. Ayun yung mga smart missiles sa side ni Flap-TZ. Masyadong nag-overextend this time ang Bren Esports. Wala pa si Carl TZ. Pero ang tanong, enough kaya yung dalawang pitas ng Blacklist International na makakahinga pa sila this time? Definitely. I think makakahinga talaga ang Blacklist International. Napaka-crucial ng talon mula kay Lusty, but even better yung positioning ng Blacklist International. This time, Manjin, si Edward ay na-activate. Okay. Napaka-importante para sa side ng Blacklist International na magamit nila ang Lapu-Lapu because otherwise, wala talaga silang parang big-time playmakers. Hindi sila katulad ng Bren Esports na may ultimate mula kay Lusty. Meron silang real-world manipulation tsaka yung Tetona's Welcome. Ang meron ng Blacklist International is yung Bravest Fighter combo mula kay Edward. Pero mukhang hindi nila nagamit. Bago pa mag 10-minute mark, hinuwa na ng Bren Esports yung Lord. Oh my glove. This is it, pansit. Para sa Bren Esports. 8-2, 10 minutes in. Oh my God. Parang makikita natin mula sa Bren Esports, or at least dito sa entire series natin, he who controls the early game controls the game. Tama. Ganon na ganon lang. Ganon na, no? Simple. Wala, simple lang eh. Eto pa nga. Oh, sakit. Ang sakit pare. Wala na tayong masasabi pa kundi panoorin yung pagiging dominante ng Bren Esports. Ang tanong dito, what is the win condition right now for Blacklist International? Gamitin si Oh My Venus para sa depensa, like yung gamit nila sa Eve. So nasasaktan na rin. Ang sakit, pati yung Mountain Shocker dito. Oh no, Wolf, this is it, the Death March. Bren Esports. Wala nang Mountain, wala nang Witcher Shower. Wala na nga. Nako, this is just Lord level 1. Ganoon nakasakit. No damage whatsoever from the Synchro Visions. From the Synchro Visions, Vegan Wolf. Oh my! Nako po, ang aga pa, ang bilis pa ng mga death timers dito na Blacklist International. Ganon kadominante ang Bren Esports. And here we go. The signature Bren Esports DPs are coming in. Hindi pwedeng. Hindi game number 5. That winning moment is brought to us by Oppo A94. See the celebration coming out from Bren Esports. Lalong-lalo na itong si Flap-TZ. Hindi na niya kinaya. Kahit umiinom si Kuya Pew. And tignan mo si Kuya Pew. Captain Pew, cool, calm, and collected lang. Gusto ko yung death stare ni ni Carl TZ. Parang kanina hindi pwede. Defending champions eh. You do not underestimate the heart of a champion. And, many times, Bren Esports are put in this position. In fact, ang pinakamababa na yata na positioning ng Bren Esports ay top 4. Sa lahat ng playoffs mula MPL Season 1, laging pag nandyan si Ribo or kung sino man mula sa Bren Esports franchise, laging nasa top 4. I'm not entirely sure kung top 4 talaga yung pinakamababa nila, but I think na yun yung naalala ko. Season 5? That was Season 4. Season 4, yeah? Because Season 5, they were top 3. Oo nga. Tapos Season 4, ay, yeah, pwede nga silang nandoon. Yun na yung pinakamababa. Sa top 4, di ba? Para kay Doc Ribo. Kay Doc. At pag binigyan mo si Doc ng mga ganitong klaseng mages, na-activate talaga. Ang bilis na tapos ng laro. Parang around 7 minutes na nakuha dito yung BOD. That's right. Naglakad na lang ang Bren. Masasabi natin mula sa Blacklist International, nagulat sila sa gantong fast tempo mula sa Bren Esports. Kasi kung tingnan natin Game 1, Game 2, slow tempo talaga eh. Naglaro ng Claude ang side ng Bren Esports. As may double sustained side lanes. Ang bagal nung kanilang tempo na pinaglalaroan. But in game number 3 and 4, na outspeed ng Bren Esports yung Blacklist International. At ang Blacklist International, alam naman natin meron sila ng ube timers. Hindi pa tayo maabot doon sa previous 2 games dahil hindi sila makapag-catch up doon sa tempo na nilalaroan ng Bren Esports. Nahirapan silang makuha yung mga timings na yun kasi nga nauuna doon sa buff, nakakuha dito ng kill ang Bren. Kung ako sa inyo na ikaw na nanonood ngayon, men, kumuha ka na ng snack. We are in for a ride. Last game of this best of 5 series.
ang mananalo ay makakapag-secure ng top 4 finish. Ang matatalo, kakaharapin ang Work Oster Force sa may lower bracket. Sa lower bracket at sulit na sulit ang araw na to. Yung unang series natin ay 5 games. Ganon na ganon din. Para dito, sa upper, iba talaga ang MPL Season 7 yan. Ano ba yan, Wolf? Ang difference nga lang ay one-sided. Lahat ng matches natin. Parang pag may nakauko, he who controls the early game talaga eh. Controls the game. I mean, match eh. Game 1, Blacklist, ang bilis. Game 2, ang bilis. Game 3, ang bilis. Ganon din. Itong Game 4. Match na match. So, ibig mo bang sabihin, itong Game 5, itong pinakamatagal na pwede natin makita? I do hope so. Kahit alam naman natin na nagagalit na yata yung ibang mga nasa production natin. But I will say, yes, I will expect this to go very close. Alam mo, binabati ko ngayon yung mga may Module Legends pa bukas. One time, meron ako nakitang comment, ang sinabi, mga kuys, may class pa ako tomorrow. Pasensya na! Pasensya na! Pero ganito talaga eh. Ganito talaga! MPL Season 7 bringing us the surprises and lahat na talaga ay nagbabakbakan. Everybody is on the same pedigree. Oh my! Alam mo for sure, tuwan-tuwa din dito ang ating mga analysts kasi himayin na naman nila ang nangyari sa game na yon. Leo in Midnight. Maraming salamat sa ating mga casters. Coming in from the analyst stand, my name is Leo. This right here is Midnight. We are officially going into 10 games on this second day of the playoffs. And ang tanong ko, nagkakaubusan na ba ng baraha between Coach Ducky and Coach Bonchan ng Bren Esports at Blacklist International? Let's check out the statistics here brought to us by Smart. Midnight, sa draft pa lang parang malalaman mo na kung sino nagkakapanaluhan. Yeah, I feel like ito yung sinasabi natin about Bren Esports. They have the experience when it comes to best of fives. As the games progress, nagkakabasahan tayo ng draft. We all know na maraming bala ang Blacklist pagdating sa first 2 picks, pero they opted to go with the Ling and Popol and Kupa. Now, importante yung pagkasama ni Popol and Kupa kay Ling kasi you don't want Bren Esports to have that Popol and Kupa and Eve against the Ling. So maganda yung idea ng Blacklist Internationals. But mind you, ang dami kasing first pick openers pa ni Blacklist. They could have opted for a Brody, could have opted for a Granger. But the thing is, wala kasi yung comfort heroes nila na ginagamit sa 2 picks, which is yung Estes at pati na rin yung Matilda. Yep, and again, ang tanong dito is, nauubusan na ba ng options at nahihirapan na ba si Coach Bonchan bumuo ng lineup na swak sa gusto nilang gawing strategy? Because back-to-back games so far here, Game 3 and Game 4, Bren have been dominant in both their draft and in their gameplay. Let's check out the highlights here brought to us by Smart. Napakabilis ng execution. And here, first turtle of the game, Oh My Venus, alam natin na meron siyang pero mukhang yung mga kakampi niya ang nahihirapan eh. Yeah, the question on the side of Blacklist kasi is, do they have enough damage on the early game? You have a Ling, you have a Harith, and then you have a Chango. Actually, nakita na natin nung regular season, itong tatlong heroes na to, kapag pinagsama mo sa isang lineup, walang early game talaga. So Bren Esports essentially had the whole early game to establish their dominance against Blacklist. And one thing that is for certain here for Bren Esports is that they utilized the Eve and Kufra against Blacklist so well na na-shutdown yung game ni Wise. Yup, we keep talking about Carl TZ na nag-Yusunshin dito. Pero yun nga, right there, lastly, jumping in with the Tyrant's Revenge. I think he really opened up the map here for Bren Esports and linapagan niya yung dance floor dito ni Fio. Again, we keep using that term. It's because it's so perfect. Parang sasayaw siya, magbe-breakdance siya, bouncing ball. Kung sino mahuli niya, mapuput, stay into place. And I think he does make a few sacrifices here, like just that one. Yep, and again, the whole idea between the Eve and Kufra is to force Blacklist International to react to whatever the heroes of Bren Esports are doing. And this is not the flavor of Blacklist. Sila yung nagdidictate na ito yung gagawin namin, ito yung gagawin nyo. Ngayon nagkaroon ng pag-flip ng ating switch. Blacklist yung nagre-react kay Bren Esports. Yep, and that's one of their keys to victory. Their key to victory is to take Blacklist International out of their comfort zone. And the man of the hour here, our MVP of the game, brought to us by Smart, Lusty. Ang kanyang Kufra, ang isa sa mga important parts nung plano na yon para talagang mabundol nyo yung Blacklist para, wait lang, hindi maganda yung galaw natin Yep, and again, part ng keys to victory natin, yung draft strong mid 3
And lastly, with the Kufra, na-amplify pa yung pagiging malakas ng hero kasi Kufra versus Sling matchup. So hindi talaga makakagalaw yung main jungler ng Blacklist International. And in turn, they were able to dominate the early game for Bren Esports. Yep, and this was a very quick matchup, but that just is good news, I believe, because mas mabilis tayo makabalik sa game number 5. That's right, ladies and gentlemen, this series has gone the distance. Real quick before we jump back into the action, paalala ko lang na meron tayong live watching rewards. Please do scan this QR code and jump into the URL kung hindi nyo ma-scan and answer that short questionnaire para pwede kayo manalo ng treasure chest. It could contain something as big as a 599 Dias worth of skin na permanent. Okay, first 50k na makapasok dyan ay pwedeng manalo. Just as well, we want to hear from you. Let us know kung ano pang pwede namin pagandahin dito. Dahil naglilingkod kami sa inyo, gusto namin mas masaya kayo sa MPL. Answer this esports survey. And just again, scan the QR code and enter the URL para malaman namin kung ano ang nasa isip ninyo. Midnight and Leo, calling this one a clean game for Bren Esports. Pero tingnan natin, sudden death down to Game 5. Best of 1 na lang ito para sa upper bracket slot. This is going to be a close one, so we're going to go give it to our casters to take care of this very last match. Napakahirap ng game na to para sa dalawang teams. Ibang klaseng momentum ang pinakita ng Blacklist International kanina, pero parang may comeback ba sa Bren Esports? Anong thoughts mo dito, Wolf? Ako, parang gusto ko na lang yakapin, gusto ko na lang panoorin yung intense matchup eh. Oh, same. Kasi parang nakikita natin na yung dominant performances ng Blacklist International na, by the way, napakatalino no kanilang pag-atake. Tapos yung Bren Esports parang dinaan sa galaw. Sa galaw eh. Ganito guys, di-describe namin ha. Dinurog ng Blacklist International ang Bren, as in turog na turog ng Game 1, Game 2. Ganon din ang Bren, turog na turog din ang Blacklist ng Game 4, Game 3. Durugan 2021. Durugan 2021. So, ano na ang mangyayari sa Game 5? May mananalo at may matatalo at ang kailangan na lang natin gawin ay huminga. At manood, i-enjoy. Enjoyin. Wala na. Ito, ayusin muna natin yung pin natin kasi Intense. This game, it's gonna go down the wire. Ang tricky nga lang ay may upward momentum ang Bren Esports. Hindi pa natin nakita ang Blacklist International na malagay sa ganitong klaseng posisyon. Usually, sila yung nagdo-dominate talaga. And ang kanilang only kryptonite sa MPL Season 7 ay ang Bren Esports. Totoo. Sila lang ang nakapag-break ng code. Sila lang ang nakadecode. And it seems like yung Blacklist International, nag-set up sila ng bagong code ng Game 1, Game 2. Para bang nahack agad yun ng Bren eh. Tama kayo, nag-adjust yung Bren dito doon sa mga draft. Blacklist International for sure, nag-adjust din sila ng Game number 4. Nakita natin yung pinaka-intense na draft of all time. Ganong katagal. Ay na-expect din natin yung mga pwedeng piliin ng pare sa teams kasi doon din sila naglalaro. This time, Bren ang blue side. At eto na, papasok na tayo sa draft brought to us by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. For the fans dito ng TZ Brothers at ng Bren, itaas ang kamay. And ganon din sa V-Wise Family Blacklist Agents, itaas nyo na ang inyong mga kamay. This is game number 5. Kung sino manalo dito ay papasok sa ating upper bracket. Grand finals na agad yung intensity ng laban na to. And it's just a Thursday night. Hindi pa nga weekend. Hindi pa weekend. Hindi pa main event. Sabi nga nila, Thursday is the new weekend. Wolf. Lunox, ang first pick ng Bren Esports. Katulad ng I think na-mention din natin ito in the previous game. At Popol and Kupa available para sa Blacklist. Pwede pa rin sila mag-ling. Round number 2. Ibibigay ba ang ling ni Wise? Hindi pa natin nakikita yung Granger din ni Wise no? That's right. Hindi binibigay ng Bren Hindi nila din inuuna. Although, naban din ang Matilda. I'm thinking of heroes na na-open. Like Ling. Benedetta hindi. Tricky. Pwede sila mag-Barats agad, in fact, for na-open Blacklist International. Mag-iiba yung flow ng draft nun. That's right. Kasi lagi natin nakikita yung Barats doon sa 4th pick, 5th pick.
second phase. Yung pinag-iisipan talaga ng Blacklist to, ha? Or Ling. Ano to? Harrit. Okay. Okay. Instant pick mula sa side ng Blacklist International. Bren Esports, sa kanila available ang Ling. Pero meron ding Lancelot. Okay. Blacklist, Meron ding Barats. composed ngayon. Ang Blacklist International. We're waiting. Barats Lance. Saktong-sakto. Your team is banning. Oh. An instant Rafaela para sa Blacklist International. Okay. So we're seeing the Lancelot once again. Itong Rafaela ba ay mapupunta kay The Queen? Yun ang tanong. Well, dahil nakita natin si Eson din dito. Yes. Popol and Koopa, isa din to sa mga best picks ni Venus. Pag nagra-Rafaela and Popol ang Blacklist International, usually si Oh My Venus ang nagpipick ng Popol and Koopa, Rafaela kay Eson. Louie, napakagandang ban mula sa Blacklist International. I like it as well. One reason kung ba't sila nadadali kanina doon sa mga diversion. That's right. At tignan mo ngayon, nakita mo yung form ni Venus kanina, parang Iba galit din. na din Galit eh. na eh. Oo, galit ng Ma'am Shu eh. Gigil na si Ma'am Shu. Oo. It's gonna be the Granger ban mula sa Bren Esports, Blacklist International. Ano pa mga pwede nilang iban? Looking for a few hero. Siguro Farsa, pwede nilang iban. Or Chang'e, na pwedeng kunin naman ni Ribo onto the side lanes na pwede ding sumagot sa isang Harith. Ang tagal talaga ng ban. Pasensya ka na, kaibigang Wolf. Mas gusto ko kasing makita yung pag-uusap nila, yung way nila ng pagban eh. Ganun na talaga. I mean, for Blacklist, like we said, pwedeng magban ng Chang'e o kaya ng, yun na nga, Chang'e, sakto. tama ka. Saktong-sakto. Chang'e Louie, respecting Aljus para sa mage. Bren, I think. Again. Brody instead. So papayag sila na pwedeng yung Aldous ay lumabas dito. May para link kay pa. Wise. Yeah, may link din. So baka kumuha muna sila ng Edward Hero ngayon. And then mag-a-adjust na lang si Wise. Pero anong kulang sa Bren? For Bren, you need a tank, tsaka isang few o kaya Ribo Hero. Sa Blacklist, pwede silang mag-Pakito. For Edward. For Edward. There you go. There it is. There you go. Ang kunat dito ng Blacklist. This is classic Blacklist International ng MPL Season 7. Anong sagot ng Bren? Ka dito, kaibigan mo. Pwede sila mag-Farsa or Eudora. As funny as the Eudora sounds, pwede nilang piliin yun. Meron ding Cho na available pa para sa Bren Esports. And it's decent laban sa isang Harith. Minsan din gumagamit sila ng Kaja just to catch up. Kaso may Popol and Koopa na mahirapan sila. Panghuli lang, tama ka dyan. Panghuli lang talaga. But I'm leaning more towards sa isang Farsa para sa Bren Esports. Pang-ubos, no? Kasi kailangan nila dito yung tabi-tabi kasi mukhang magtatabi-tabi na naman. Ang Blacklist. And the Grok perhaps. Yun na nga. Farsa, Kufra. For Bren Esports. Setup is real. Another Kufra play for Lusty. And we're waiting for the Wise Hero. Ling nang natitira pero parang hindi ito yung perfect na hero. Although they will have no choice. Yisen Shin. YSS once again. Nilabas ang Destiny Draw para kay Wise. Yisen Shin versus the Lancelot. We're seeing it for the second time. Round number 2. Here we go. Blacklist International versus Bren Esports. Excited na ako. Carl Tusok laban sa Wise SS. Wala ka nang masasabi pa. The headline for tonight, we are going all the way. All the way. Si Oheb na hawakan ng Harith na napakataas ng win rate, napakataas ng average KDA. Ang kanyang kalaban ay si Doc Ribo or the Ribo DD Lunox. We are in for a ride, guys. Flap TZ, Signature Barats, at meron kang Edward Pakito. Ano pang hahanapin mo? Ito na yun. This is it. This is the all-star lineup. Pang championship game. Nilabas na ang alas. Pero upper bracket pa lang to. Ganon na ka-intense. Upper bracket pa lang to. Let's go. Oh my Venus. First round. Signature Popol and Koopa rin to ni The Queen, ha? Yep. Nilabas niya na yung kanyang Chichu Dog. Let's see.
Dahil nako, si Wise ay kukuha ngayon ng purple. Carl TZ once again para dito sa Little Wonder. Edward versus Flap bottom lane, pero sabi ni Few, hindi pwedeng 1v1, pwedeng mag 2v1. Interesting tong ginawa ni Few dito, kaibigang Wolf. Rotate agad para matulungan si Flap against the Paquito. Remember, That's right. si Edward ang first blood master eh. Oo, at etong Kramer, ang tricky kasi kapag may Barats, lalo-lalo na sa bottom lane, kailangan yung Kramer ay mapunta doon sa isang Barats para makapag-stack siya. Yeah. Bottom lane din naman yung Turtle. Ay hindi, binigay niya, pinabilis niya. Inatake niya kagad yung Kramer para mabilis yung rotate ni Carl. So kailangan natin mag-ingat ng Blacklist dito kasi mukhang ang gagawin ng Bren ay umatake ng umatake. Pabilisan jutsu. Dito si Few. Sinabayan niya dun sa EXP lane para mag-level 4 din siya. Binabantayan nila si Edward. Si Edward pala dito, kaibigang Wolf. Ang main target ng Bren. And nakita natin yun in the previous rounds no, kung saan naglapo-lapo si Edward na binigyan din talaga nila. Kasi alam nila yun yung main playmaker. And that is actually true in this particular game as well. Totoo. Meron kayong Rafa, Popol, hindi naman talaga valid na playmakers. Pwede sila pang-invade, pwede pang-secure. Pero hindi talaga yung nagsisimula at nagdidikta ng isang laban. Oo. Ano yun React gaming yun Yung ganong heroes At magsusustain kayo. Here we go. Last team missing! The Tyrant's Revenge. Mapapa-out dito si Carl TZ. Ultimate para kay Wise. Kagat mula kay Venus. But Few will pop the feathered airstrike. Tapos may flicker pa. Kakaiba! Left jab, right jab, no? Para sa dalawang teams. Nako po! Pero sabi dito ni Venus, bow down to me. First blood. Para kay The Queen. RTC versus Edward. Okay, let's see. Flap TZ, hindi pa pala tapos ang laban. Pula doon na si Eson dito, pero yung turtle ay mapupunta dito kay Wise SS. At ayun, sinapak ni Edward. Si Carl TZ, Blacklist International, taking the first blood, taking the turtle, at nakakuha pa ng extra kill. Lalong-lalo na yung kill kay RTZ, sobrang crucial. Yung pag-punish nila kay Few na nag-flicker after the feathered airstrike. Saktong-sakto nakuha ni Oh My Venus yung kanyang ultimate at na-lockdown niya si Few. And then eventually, si Edward yung kanyang pwestuhan. Ginamit yung flicker, threading the needle. Nilagpasan niya si Barats, nilagpasan niya si Kufra. Sabi niya, ang gusto talaga si Carl TZ. And eventually, nakuha niya yung kill. Kanina, tina-target dito ng Bren si Edward, no? Pero biglang sabi ni Edward, no way, Jose. Hindi pwede. Level 5 para dito sa Paquito. At mukhang makakuha pa ng lamang ang Blacklist International. May ulti si Eson. Tina-target ngayon si Rebo. The support mula dito kay Eson para kay Oheb. At ngayon, pare, iba na to kasi this time, Blacklist ang nagdidikta kung kailan ang gera. Here we go! Lusty once again. Eson is the main target. Ang Holy Blessing ay hindi na makakaabot pa. Pero eto na naman! Umulit na naman yung kagat! Kagat! To the Torre. Ewan ko, bigyan mo na ng move yun, kaibigang Wolf. Sige, pag-isipan natin. Detonas, welcome to the turret. Grabe, no? Pero sabi dito ni Venus, saglit. Detona de Torre. Yeah. Pwede. Pwede na. Or kagat sa Torre. Pwede na yun. Kagat sa Torre. Pero sabi ni Venus, saglit lang. May kagat din ako. May kagat din ako, ha? Hindi pwedeng si kaibigang Flap TZ lang yung kumakagat. Si Venus din dapat. Actually, yung kanyang aso, yung chicho dog niya, yung kumakagat. Do take note, naka-avari si Oh My Venus and 4 minutes na. I wonder kung ano yung kanyang first item na pinili. Pwede kasing naka-thunderbelt na siya agad. Correct. Which kinda means na masakit na yung poke potential coming out from Oh My Venus at nakapag-slow na rin siya. Here we go. May setup para dito sa Bren. Pero turtle na naman para kay Wise dito. Few ngayon. Naglabas ang kanyang feather airstrike pero walang napatay ang Bren. Oh My Venus! Oh my glove si Venus! Men, yung chicho dog! Sumusugod na ang Reyna! Sumusugod na at galit na ang Reyna ng Blacklist International. Ang sakit na nung Popol and Kupa na to. Kaibigang Wolf. Tama ka dyan. Kailangan na matakot ng Bren dito eh. Casual items muna. Molten Essence, tapos naka-Azure Blade for maximum damage output in the early stages. Kumbaga, sinulit niya yung pera na meron siya. Sulit na sulit. Oh My Venus. Leading Blacklist International. The traps, yung aso.
Man, Bren Esports, they're trying their best to make plays. Pero this time, sumasapak, sumusuntok, kumakagat ang Blacklist. At dito, si Wise din naman ay nagiging aggressive na rin sa ngayon. Hindi na siya passive katulad kanina. This time kasi nakakakuha siya ng magandang simula dun sa pagpa-farm. At ginagamit nila lahat. Blacklist International, 5 minutes in. Eto na, nagsisimula na ang ube. Nagsisimula Hinahalukay na. What time is it? It's ube time. Medyo maaga pa, pero tingnan natin kasi nga naman yung kanina hindi makaporma yung Blacklist International sa game number 3 and number 4. This time, mas aagahan nila. Oh! Jabated ba dito ni Oheb? Zaman force nilabas. Bren, mapipersang mag-back. Expected eh. Sinugurado na rin ni Few para gumamit ng Feather Third Strike. Oo, sabi kasi dito ni Oheb, alam mo naman kasi, Kuya Lasty, nung game 4, napanood ko na eh. Oo, ginawa mo na yun eh. Ginawa mo na kanina eh. Kitang-kita may movements ng Bren doon, no? Parang amba. Pag hindi tumama, disiplina, back agad. Pinapwersa nila yung Blacklist International na mag-commit, and there's the Thunderbelt. Picked up mula kay Oh My Venus. May konting clear potential, may mataas na parang pang-chase na potential, and damage of course is gonna be there. Extra damage also. Naku po, nakita ni Venus. Kalahati ang buhay ng Turtle dito, yung Chichodog na naman, Flap TZ. Sinong kinagat niya? That will be Edward ngayon. Lusty, nagsistretch. Sinong main target? Naku, kinansan ni Lusty dito. Pero this time, si Carl TZ ang makakatusok. Edward ngayon, umaamba. Mag-aabol ba ang Blacklist International? Walang magaganap na healing dito at si Carl! At may onting TP pa mula kay Edward. 22 seconds down sa pack mula dito kay Edward. Sabi nga ni Pakito, suntok para sa suntok at mukhang gugigo nila yung mid lane. Pero si Edward, the playmaker, hindi pa tapos. Ang playmaker ng Blacklist International ay nandito na. Even though nakuha ng Bren ang Turtle, hindi worth kasi yung nakakuha ay nawala. In fact, nakakalamang na nga yung Blacklist International when it comes to the gold. Biglang magkaroon ng konting chill. Chillax lang muna. Chillax lang muna. MPL chillax. MPL chillax. Ngayon, tignan natin yung items kay Ang yaman na ni Pakito. Kanina, tinatry ng Bren i-shutdown si Edward dito. At ngayon, hindi sila makagalaw. Flap TZ, kinain dito ng 4. At Wall, tama ka, humahalukay na. Ito na. Humahalukay na ang ube ng Blacklist. Gravity, like legit. Carl TZ trying to defend. Kaso yung ube ay masyadong mahirap ng halukayin ngayon kung ikaw ay Bren Esports. Pwede nang mag-split-split mo na yung Bren Esports. Make sure na si Flap TZ ay hindi nakukuha ng kill. Kaso, sa isang iglap, nakapag-push agad yung Blacklist International. Masyado na bang late para dito sa Bren Esports, kaibigang Wolf? Nabanggit mo kanina, early game ang gusto ng Bren. The team who controls the early game controls the game. And kayo, Brenis, Blacklist International, naiwasan nila dito yung mga lusty initiations. Parang yun lang yung kinikip in mind nila eh. Whenever na maririnig nila yung stretching ni Lusty, back tayo. Parang bunong braso to, Manjin. Pag ikaw yung, pag matagal kayo naka-hold, diba? Tapos bigla mo nang napababa dun sa kalaban mo, parang ikaw na yung sunod-sunod. Yun yung hinahanap natin, bunong braso ng Bren at Blacklist. Here we go, fourth turtle of the game. Blacklist International, sila nakapwesto, Lusty! Sinong inuna niya dito? That will be Wise! Ngayon wala na si Wise, mapapalaban na ba dito ang Bren? Pero nakuha pa rin ni Oheb, ang Turtle, si Cartesi at wala na din! Naku! Edward! Edward, sumapak pa kay Few! Si Edward ang mag-isa dito, pero ayun, left jab, right jab, si Eso nandito para sa suporta, where are you going? Pero yung Reyna ay nandoon sa top lane, taking down Lusty. Blacklist International winning this early game. For sure. At nakuha pa nila yung Turtle. Nakakuha ng 3 kills. Kahit pa inuna si Wise, inuna ng Bren Esports ang hari, pero prepared ang Blacklist International with that punish. Nung nagkaroon na nga ng clash dun sa may middle part ng Turtle Pit, nakasayaw si Oheb, at alam natin na kapag nakasayaw na si Oheb, dun na mayayari ang Bren Esports. Here we go! Ayun na nga, kinagat ang Reyna. Yung Reyna ay nawala na dito. Bren Esports will take that kill. Meron pa ring orange buff, pero sabi dito ng Blacklist, kailangan muna natin mag-back. We're waiting for the next turtle take. 10 minutes in, lamang pa rin ang Blacklist, pero may onting pag-asa ba ang Bren Esports? Nandyan pa rin
Manjin, do take note, this is Carl TZ with the signature Lancelot. At may late game din naman courtesy of the Farsa and Lunox. Hindi ganun ka-hard late game. However, let's see. Naku! Pero walang nahuli dito si Lusty. No initiations whatever. Here we go. Maghahabol ba si Edward dito? Ang pinabilis! Movement speed. Nako! Grabe, layo! Grabe yung pakito dito, pare! Speedrunner! Speedrunner! Ang bilis! Sumusuntok na, boxingero na. Tumatakbo ba? Tumatakbo pa! Edward putting on a show para dito sa Blacklist International with the help of Eson. Grabe! Pinagsamang Pacquiao tsaka Jason Castro! Doubler! O kaya pwedeng Lydia de Vega. Pwede rin! Kakaiba! Parang sabi ni Eson, pinabilis siya ni Eson na sobrang bilis. Ang layo ng naabot ng uppercut. Grabe, yun pala yun. Kaya pala sa boxing, kamao lang ginagamit. Pantakbo pala yung paa. Oo. Blacklist. Ibang klase. Blacklist International, iniiwasan nila dito yung mga initiation ni Lusty, kaibigang Wolf. Yung pampabilis ni Eson. Uncle Eson. Uncle Eson. Kumbaga mangyayari, kapag magsi-stretching dito, si Cupra, habang lumilipad yung Cupra, si Eson, maghihiling galing na. So, bumilis kayo lahat. Boost, Speed boost. Wag nyo takbuhan muna. Takbuhan nyo muna yung Cupra. Ilagan nyo yung Cupra, tapos tsaka tayo kumamakain na naman. Tsaka tayo kikira. Oh my. Nanakaw nila yung purple buff ni Carl TZ, binigay kay Oheb, at ngayon yung Harith may purple buff, and that's very scary. Nakuha pa yung Barats. There's a reason why kaya binaba ng Rafaela dito sa side ng Blacklist International. Alam nila yung kailangang gawin every time na mag-pop. Yung healing galing. At ngayon, mukhang libreng Lord pa ang kanilang makukuha dito, kaibigang Wolf. Hinatak nila paakyat para maganda yung pwesto, at easy Lord. Oh my, natrap pa si Flap TZ. 4-11, 12 minutes. Sumigaw na ang Reyna. Hinihintay na lang nila ang Lord at pwede na silang sumugod ulit. Sinakto din nila ng 12 minutes, and that's very important kasi ibig sabihin may talon ulit. And Edward, the playmaker. The playmaking side lane for Blacklist International. Nakita natin kanina na one way to defeat Blacklist International, key to victory ng Bren, is to shut down the side lanes. At si Edward ngayon ay nagalit na, kaibigan mo. The speed boost, biglang nag-make sense lahat, at naaabot niya kung nasaan si Carl TZ. And lagi siyang threat para sa side ng Bren Esports. Paano dedepensa ngayon ng Bren Esports? Meron silang Lunox, meron silang Farsa. Pwede tayong makakita ng Rebo DD play. Whoopsie. At may setup pa si Lusty. So meron pa rin ditong may ibubuga ang Bren Esports. In fact, ang bilis nga nila mag-clear sa ngayon. Kaya kaya may Farsa Pero paano ka makaka-setup kung lahat ng pwede mong setupan kayang tumakbo ng mabilis? Takbuhan sa Blacklist International. Ilang beses nag-fail si Lusty Kanina nung Game 4, nasasalo niya Rafaela proving to be the bread and butter ng Blacklist International. Alam nila. Because Demon Hunter Sword para kay Oh My Venus. Oh. Mas lalong tumutunaw na yan. Tumutunaw. Mas lalong masakit ang pangil. Yan yung panglagay ng rabies dun sa aso ni Popol and Kupa na to Oo. Pag may Demon Hunter Sword, alam mong kakagat. Ayan yung tipong aso na sasabihin sa'yo na ay hindi nangangagat yan. Tapos biglang yon. Beware of the dog. Yan na ang kailangan na gawin ng Bren Esports. Galit na. Ayan Oh my, Bren Esports. Malupitan na ng kagat ngayon Parang yung kagat dito ni Flap TZ, humihina na. Actually, maliit yung kanyang barats sa ngayon. Oo. Kailangan niya na stacks. Wala siyang big guy passive. At mas malaki pa si Oh My Venus. Mas malaki pa yung Chicho Dog. Yung Chicho Dog ni Venus. Ayan na, nagkagatan. Nag-max bite. Pinatikim ng kagat. Itong kagat ko. Rapsi! Grabe si Venus dito, pare. Gumaganon yung buhay ni Flap TZ. Meanwhile, si Edward. Psycho movements mula kay Edward dito with the champ stance. Ngayon, tabi-tabi na ang Blacklist International. Bren Esports this time ang naka-quarantine sa kanilang base. At kumukuha ulit ng jungle
ang Blacklist International. Just like in the games na ipinanalo nila, kapag sila ay nagsisiege, tinatanggalan nila ng mga potential na jungle minions or jungle creeps ang Bren Esports. At ito, nahuli ulit nila si Flap TZ. Binibigyan na nila, Manjin. Hindi makapag-stack si Flap. Hindi talaga. At saka pare, nag-activate dito yung shield agad. Binibait nila yung shield kay yung Flap. Athena shield. Yung Athena shield. Pinapaproc agad nila. Katulad ng ginagawa din ni Oh My Venus. Do take note, may magic damage ang Molten Essence. Pati na rin yung Thunder Belt. Kaya din yung mga Athena shield ay nawawala agad. May pinapa-cooldown agad nila. Ang ganda nung nung Molten Essence dun sa Popol and Kupa, nagkakaapoy din yung aso. Oo. Sana pwede yun sa totoong buhay. Kung ano damit mo, damit din ng aso. Pwede rin. Sana nga. Kaso eto na, kaibigang Wolf, Blacklist International waiting for this Lord. Eto na ba ang final strike? Kailangan natin makita kung paano gagawa ng play ang Bren Esports. Eto si Lusty. Meron bang clutch play? Kaso nakihuli agad sila ng CCTV. Na CCTV ni Wise, pare. Oheb ngayon, mabilis ang Lord na to ha. Harit to. Meanwhile, speaking to Poet, si Flap TZ. Naku, 1 hit na lang. Nawala. Si Flap TZ dito, nawala na rin si Lusty. Kailangan nyo na ata talagang mag-back. Si Wise nandito na din. Sumapak na. Sinapak si Ribo. Here we go, Carl TZ. Try his best. Pero sabi ni Venus dito, anong tusok-tusok? Huli ka! Hindi pwedeng tusukin ang Reyna. Blacklist International! B-Wise mag-ingay! Agents, here we go! Wipe out ang Bren Esports! At hindi pa rin talaga mabibreak ang code 4-16 and they will go to the upper bracket at ikot-ikot lang Blacklist International with the victory! This winning moment is brought to us by Head and Shoulders. What a way to end the series, kaibigang Wolf. Naging close yung bawat laban, hindi dahil sa pag-dominate ng isang team over the other. Kasi kung isipin natin, hindi maging close yung mga matches eh. But in this particular series, draft pa lang nagkakasukatan na yung pares sa teams at kung sino nga talaga ang manalo sa early game. Siya ang nagwawagi sa bawat laban nitong series na to. This is because of the fact na yung teams ay parehas may plano talaga, parehas na handa at meron silang way para talunin yung bawat isa, preparado. Kaya nga naman pag nakakuha na sila ng momentum, dire-diretso na. Oh my goodness! Huge respect para dito sa dalawang teams. Pero ngayon, kailangan nating tanggapin lahat na tayo ay nasa Blacklist era. Eto na talaga yon. Welcome to the Blacklist era. Sobrang dominant ng performance at hindi lang yan. Nalagpasan nila yung kanilang tanging kryptonite nung MPL Season 7 regular season at natalo nila sa isang playoff match. At nagpakita pa sila ng mga bago pa, dinagdag, mas pinalakas pa nila yung sarili nila. Man, Wolf, chapter 1 pa lang to na mga pwedeng maganap sa ating playoffs. Bababa ang Bren Esports. Hindi bago to sa Bren. Ganito din yung nangyari sa kanila sa M2. Pero kailangan muna nilang tingalain ang kaharian ng Blacklist International. Blacklist will go up against our Philippines. Doon sa upper bracket, makakapagpahinga sila. Pero maglalasunan muna ang mga teams ngayon sa lower bracket. Ang pinakamalupit dito ay na-overcome nila yung Carl Tusok. Na-overcome nila. Kung sabihin natin walang sa game... Walang tasa yung Tusok. Walang tasa. Walang pantasa yung lapis. Walang pantasa. Kung ano yung gusto mong i-point out, kung sabihin natin ganito? Was yung game number 3, napunta sa side ng Bren Esports dahil doon sa Carl Tusok na merong Popol and Kupa and Eve. This time, sabi ng Blacklist International, hindi na kayo makakaulit. Ibigay nyo Sige, yung Lancelot. natin. Barats, Lancelot, alam natin, na-predict natin na yun yung ipipick. At prepared ang Blacklist International. Yung Pakito na supposedly ay mahihirapan sa isang Barats ay napakaganda ng laro in this particular game. I think ang pinaka-crucial na nangyari para sa Blacklist International is hindi napigilan si Edward kahit pa dinalawa na siya sa bottom lane. Sumusuntok eh.
Parang nagalit din si Edward eh. Binantayan siya ni Few. Si Carl TZ sumusubok din na bantayan si Edward. Oo. Pero nang dahil doon sa mga pick-offs, doon sa turtle, nakabawi, ang bilis makabawi ng isang pakito. Yeah. And you have to watch out kasi dun sa highlights mamaya, for sure makikita natin, lalong-lalo na dun sa first turtle take. Di ba nakakuha ng first blood ang Blacklist International? Sila din nakuha na ng first turtle. Yung turtle take nila, ang pinaka-crucial na galawan ay kay Edward. Threading the needle. Nilagpasan niya yung Kufra, nilagpasan niya yung Barats, hinanap niya, sabi niya, Carl TZ, focus. Ito yung goal mo, si Carl TZ. Si Carl TZ, ito yung goal mo. Focus ka lang dito. Yung mga nandito, hayaan tabi nyo mo na yan. lang. Tabi mo. Na lang. Kahit pamilya mo pa. Hayaan mo na lang. Oo. Ito yung goal eh. Ito yung goal. Wow. Blacklist International. Tapos ang laban, kaibigang Wolf. Edward with this Pakito. The Queen. Wala na masasabi pa kundi huge respect pa for both of the teams. Ating alamin ngayon ang analysis ni Leo at ni Midnight. Dahil sa pagkapanalo dito ng Blacklist International mo, may bago silang version ng Ube, ang Ultimate Boxing Edition. Welcome to the Analyst Stand. My name is Leo. Ito naman si Midnight and we'll be bringing you the breakdown for game number 5. Let's go right into the stats brought to us by Smart. Alam mo, expect natin dito talaga kaagad yung performance ni Edward on the Pakito having a KDA of 218. Sabi nga ng mga casters natin dito, focus lang for Edward. Actually, makikita natin mamaya, Leo, kung paano niya ginamit yung Pakito. No? But essentially, focus lang talaga. Trabaho lang kung sino yung target niya, which is primarily the Lancelot, dun lang siya nakatingin. His job is to zone out, and ito yung maganda kay Edward. Lagi niya ginagawa to every single time when he is playing either the Pakito or the Barats. Lagi siyang nang zone out against the enemy. Yep, and again, nabanggit ng ating casters, I believe, from the Filipino stream, na nakakapag-focus lang si Edward. He either finds Carl TZ or, in the highlights, makikita natin to for sure, kahit si Few hinahanap niya. Yeah. And that's enough to zone out and break up Bren Esports' formation. And here's what's interesting as well. Hinayaan ng Blacklist dito ang Lancelot ni Carl TZ. And I think na-decode na nila yung championship form ni Lancelot. And again, we'll see it in the highlights right now brought to us by Smart kung paano nga ba step by step ng Blacklist ang Game 5. Ito yung yung first turtle take ng Blacklist International. They got the kill on Few. Kasi na-punish sila, walang flicker sa Few at this moment. Pero look at the positioning here of Blacklist International. Edward, nasa likod ng Bren. Gusto lumipat ng base. Kasi ang trabaho niya rito is hanapin yung mga heroes ng Bren Esports. Once na nakita niya na si Carl TZ, target lock, focus lang talaga, try to bring him down. Even though nakuha, actually hindi nga nakuha eh, di ba? Kasi pinigilan ni Wise yung pagtira sa turtle just to make sure na lahat sila shift the target. Instead of the turtle, lahat ng heroes ni Bren Esports, dun tayo. Yep. Watching a few of the other highlights, again, you'll see here, kaanakaw lang ni Carl TZ ng turtle, and the clip prior to that was Flap TZ outplaying Edward in the bottom lane. Now makikita mo, on a macro level, micro level, si Bren meron. Yeah. Pero macro-wise, may pinakitang bago si Blacklist, and here you'll see it, that was what, a 2 or 3 step team fight na nag-spread out yung Blacklist tapos magko-collapse sila sa Bren. Yep. Ito actually napakagandang play from Lusty with the Tyrant's Revenge plus Flicker combo getting the kill on to the YSS. Pero again, napakahirap kasing labanan yung teamfight presence ng Blacklist International. For one, meron pa silang Raphael to provide the mobility and sustain. Number two, meron pang secondary teamfight with the form of the Harit. So yun yung primary problem ni Bren Esports, no? If you try to assassinate a hero on the side of Blacklist International, sino ba dapat? Is it the YSS or is it gonna be the Harit? And a lot of times, especially in big team fights like this, no? Lord fight or even taking turrets, dyan mo makikita yung Blacklist going back to their old form, yung ultimate bonding experience na medyo ngayon naging ultimate boxing experience. Yep. Here, you're going to see Edward in the backline again. Ayun, naka-focus siya. Focus talaga. Doon lang sa likod. Pero alam mo, sino din naka-focus dito, Leo? YSS. Before the Lord respawned, when Blacklist International was freezing the wave, he had the mindset to recall back to base. Kunin yung kanyang yung skateboard. No? Gusto ata niya magkaroon ng stun skateboard din. At yun yung pinampatay nila kay Flap TZ. Binatuhan sa mukha yung Barats. Ito, kainin mo. Yep, and that was an addition to the kit of Blacklist na hindi ina-expect ng Bren, and that won them the whole game. But back to the man of the hour here, our MVP for this game, brought to us by Smart, si Edward sa kanyang Pakito.
hands down, nagkagalawan dito ng XP lane. Flap-TZ showing his skill on Game 4 and Game number 5, pero Edward really was the overarching key to victory here for Blacklist International. It was a hard YSS game, to be honest, Leo. Yung draft, it dictates that Bren Esports might just take the early game. Pero ang naglagay ng cap or ng lid sa power spike ng Bren Esports is yung mga suntok, yung mga kamao ni Edward. It seems like today is the day where Paquito wins games. Earlier in the first series of the day, Renzio. Sa kanyang Paquito ngayon, Edward from Blacklist International ang nagpapakita naman. These two players that we just mentioned, keep your eyes on them, ladies and gentlemen. Kung idol nyo ang mga magaling magpakito, yon ang kailangan nyong panoorin. Real quick, let me remind you guys before we close up and throw it over back to our casters, our live watching rewards. Kung hindi nyo pa nagagawa, please do scan this QR code and enter the URL. Sagutin nyo ang maikling questionnaire para may chance kayo manalo ng isang permanent skin worth 599 Dayas. The first 50,000 entries could win a treasure chest. As well, you can tell us what you think about the MPL, and we can do our best to make the right adjustments so that we can give you guys a better experience. Answer our Mpl-Ph Season 7 Esports Survey via this QR code and this URL para naman mas mapasaya namin kayo. Midnight, it's been an honor to be working the analyst stand with you, and of course, for you guys watching at home, isang malaking karangalan ang mag-analyze at mag-breakdown ng mga laban. Again, we went 10 games today. Yep. What an experience. Day 2 pa lang to ng playoffs. We're gonna throw it over back to our casters to close this one up. Casters, kaya na. Maraming salamat, Leo and Midnight. And actually, Wolf, parang hindi ko nakakayanin bukas. Imagine mo, bukas, magkaroon tayo, guys, ito lower bracket games. Tanggalan bukas. Tanggalan portion sa Friday night. Payday Friday na laglagan. And iba ang games paglaglagan. Ang games paglaglagan ay safe games at pwedeng umabot pa ng best of 5. Ang malupit dito, Bren Esports, pati ang Execration, pati ang Omega at Work Oster Force. Oh. Exciting lahat yan, guys. Manjin and Wolf the connection. Ayan, ang MPL Season 7. Presented by Smart, official tournament telco partner of the MPL. Download the Giga Life app now and today and enjoy your favorite double Giga offers all in one tap. With the Giga Life app, napakarami yung pwedeng gawin. Pwede kayong mag-add, nag-load, mag-subscribe sa Smart at sa TNT offers. Syempre, you can easily check your load balance all in just one tap. Simple lang, di ba? Ako po si Manjin Paldas. Ito po si Wolf. Isa pong karangalan makapagbigay sa inyo ng magandang laban. Atin ang iba to ngayon at kausapin natin ang nanalo sa serye Blacklist International. Mara? Blacklist agents, your Blacklist International is heading to the upper bracket finals. And oras na ngayon para kausapin natin ang winning team, Coach Bonchan. Hi, Coach! Coach, congratulations! Ay, thank you, Mara! Sobrang ganda ng ipinakita nyo. Actually, first 2 games pa lang. Game 1, tinapos nyo in about 13 minutes. Game 2, yung ultimate bonding experience nyo, napapa-flicker away nyo yung Bren Esports. Now, pagdating ng Game 3, medyo nagulat ako doon bakit binigay nyo yung lance ni KABATANG, yung kanyang best hero? Ganun din naman yung ginagawa nila, binibigay lang din naman nila yung comfort hero namin. Tsaka, kung may ibaban man kami, yung mga hero na siguro na alam namin na buwisit sa amin, hindi yung hero na sabihin na natin sinasamba ng karamihan, okay lang naman kahit Lancelot ni Carl. Parang gusto niyo talagang ma-extend sa Game 5 na pag Game 5 naman, napansin namin, binalik nyo yung YSS. It's not something that you usually use now in Season 7. Bakit yan ang binalik nyo sa crucial game natin sa seryeng to? Isa yun sa mga high win rate namin. So, at saka isa yun sa mga best hero ni Y. So, isa siya sa tinaguriang Wise SS. So, hindi siya sa babansagang Wise SS for dahil lang dun saan. Parang season, oo nga coach, parang season 6 all over again. Ngayon, finally,
Since Season 5, natalo nyo ang Bren Esports for the first time in 4 meetups and for the first time nakapasok kayo sa ating top 4. How does this feel? Sobrang saya namin. Tapos sobrang tuwa ko kanina. Pag yuko ko sa kanila, paglapit ko sa kanila, nawisikan ng alcohol yung mata ko. Baka napaiyak ako sa tunga. Nawisikan lang ako ng alcohol. Tsaka ayoko na maulit yung nung unang pagtatapat namin kung saan ako yung parang ako yung nawala sa kondisyon ng third game dahil sa pagkatalo na ng second game. So, bago sumapit yung laban namin dito sa Bren, talagang pinrepare ko na yung sarili ko. Talagang iniwan ko lahat ng iniisip ko, kinilat ko yung mind ko. Kahapon, nag-chill-chill na lang kami, ayaw na naming problemahin pa dahil napag-desisyon na namin 2 days before kung ano yung magiging draft namin, kung ano yung magiging strategy namin. So talagang nag-chill-chill na lang kami kahapon para kinabukasan, all in yung energy namin today. At alam ko, Coach, talagang ang ganda ng bonding nyo, ng inyong buong koponan. Ngayon, siguradong maraming Blacklist agents ang sobrang saya ngayon. Ano ang mensahe mo sa kanila? And it's time for your shoutouts. Ay, sa mga Blacklist agents dyan, sobrang dami kong nabasa kahapon na sila, sobrang kabado sila, na sila yung kinakabahan para sa laban namin. Chill kayo, ito, nabawasan, naibsan na yung kaba nyo. So, panalo na tayo. And thank you so much sa suporta nyo. Hello sa mga taga-Bataan, sa mga dati kong workmates, sa mga dati kong classmates, kay Danica, kay Ibi, sa mga relatives ko, and then kay Boss Strike, kay Boss Rada, sa lahat ng back-end namin na nandito sa bootcamp, pati sa ibang sa ibang games like PUBG. Hello sa inyo. Thank you so much sa pagsuporta. Congratulations! Enjoy today's win. You're heading to the upper bracket finals. All right. Congratulations sa Blacklist International. Sobrang ganda talaga ng ipinakita nila sa game na yon. Yeah, masasabi ko lang, sobrang spoiled talaga tayo as a community. We were treated to an entire playoff day na lahat best of 5. And grabe talaga, ever since day 1 nakita natin, ibang level ng laro nakikita natin from our teams and our players. Well, pero hindi naman kasing tagal ng kahapon. At least day 2 remained in day 2. And day 3, kaabang-abang ang mangyayari talaga bukas. Pero syempre, Renmar, Womi, gusto rin natin i-reward ang ating mga manonood. Meron tayong live watching rewards. First, 50,000 kada game day ngayong playoffs. Pwedeng manalo ng ating mga treasure chest. Ang kailangan lang gawin is scan ng QR code na nakikita nila dito para manalo ng mga skins and diamonds. Sobrang easy lang, di ba? Hindi lang yan just for answering our Mpl-Ph Season 7 survey. Pwede rin kayong manalo ng mga prizes. Just scan the QR code right over here. Sagutin ng ating mga katanungan. We want to hear from you. We want to get to know your thoughts on how we can improve MPL. And hindi lang yan. We have our Smart Signature Giveaway. We have more exciting things coming your way this May 29. 2 lucky winners will win an Oppo A7 IV or Reno 5 5G device that you can use to level up your play. All you have to do on May 29 is to comment to show your support for your favorite teams or players as they battle it out during the playoffs. Use the hashtag Signature Oppo A745G and Signature Oppo Reno 5 5G. Again, ulitin ko yan. Signature Oppo A745G and Signature Oppo Reno 5 5G, and the winners will be announced on May 30th. At punta rin kayo dun sa cross-post ng Smart, dun sa kanilang page. Now, you can also make the most amazing features of Oppo A745G or Reno 5G. Yun actually yung gamit ko, yung Reno 5G. When you get it with a Smart Signature, which is powered by Smart 5G, the country's fastest 5G network, awarded by Ookla. Just visit store.smart.com.ph to get any of these 2 exciting devices. And speaking of that, meron tayong winners para sa ating Smart Double Giga. Ang prize natin dyan, MLBB Goodies. Nagbigay kami ng tanong kung ano nga ba yung favorite winning moment nyo sa ating Mobile Legends. Ang nanalo doon, dan Leo Israel Montenegro Crisaldo. Ang kanyang sagot, my favorite GG moment sa Mobile Legends ay yung pag naka 5-man team with tropa. Solid yung laro, manalo matalo, solid yung tawanan at bonding moments. Hashtag Smart Double Giga Games. Alam mo, Womi,
And Renmar, tamang-tama yan. Pag 5-man, sobrang saya at mas mataas yung chance na manalo sa rank game, no? Maliban na lang siguro kung may makasalubong kang mga professional talaga na talagang nagtatry hard sa rank. At yun naman talaga pag nasa mga bandang mataas na ranko ka na eh. But yeah, even if umabot sa mga losing effort yan, masaya din naman kasi kasama mo yung tropa mo. So, totoo yun, never mawawala yung mga tawanan moments. Congratulations, Leo! Meron kang goodies mula sa Mpl-Ph. Si Calvin Joshua Hipolito naman, ang kanyang sagot, my favorite GG moment on Mobile Legends is when me and my friends and I, uy, ang dami mo dun me and my friends and I, even when we lose a game, we go for another game until we win. #smart double giga games. Tama nga naman, you just keep going and going and going para mabawi yung mga stars, no? Alam mo yun yung sinasabi nila, Mara, na bawal matulog ng talo. Oo, sobrang totoo yun. Actually, kami mga casters pag naglaro, actually, paborito kong encouragement galing kay Butters pag naglaro. Di ba pag natatalo tayo lagi, pag first game, warm up lang. Second game talo, warm up. Third game talo, warm up. Warm up hanggang manalo eh. Fourth game, may motivational quote na. Oo, yung focus. Tsaka laging sinasabi ni Butters is, okay lang matalo, basta sama-sama. Ha? Yeah, truly. Hindi lang yan! Meron din tayong Oppo giveaway winners! Okay, meron tayong nanalo sa ating Oppo giveaway. Uy! Ito yung Oppo Enco W11 earbuds! Oh my gosh! Ang swerte mo! Okay, ang nanalo dito ay si John Trinidad. Ang sabi niya, I live life at full speed by taking things slow, meaning making time to enjoy each day, appreciating my relationship with my family and friends, enjoying whatever I do instead of rushing to get through everything. #live life at full speed. Motivational speaker ka ba? Parang ang ganda, no? Totoo naman eh. Living the moment. Even though you live your life at full speed, take time to appreciate the things around you, to taste your food, to smell the fresh air, to enjoy times with family and friends. Yeah, diba? that's so true. Spending time with family and friends, especially of course with the situation we find ourselves in, it's much easier to do now. Lagi natin kasama yung mga pamilya natin. Even with distances, we can play MLBB with our friends, over voice chat. Congratulations once again kay John Trinidad. Sobrang swerte mo na panalo mo yung Oppo Enco W11. Grabe, ang ganda talaga ng sounds niyan. And now, let's take a look at the match results for today. Blowing hot and cold, nanalo! Etong Execration 3-2 na extend sa Game 5. Pero grabe, maganda yung ipinakita ng Onyx, pero naging babaw talaga ang Execration dyan. At para naman sa susunod na laban, nanalo na 3-2 ng Blacklist International ang Bren Esports. Defend or contend ang game story natin. Pero etong Blacklist International, lalo na nung first two, grabe yung pinakita nila doon, no? Yeah, oh man, a dominating start. A lot of us felt that it was gonna be a 3-0 sweep, pero pinakita ng defending champions why they are the defending champions. But nakuha natin yung sagot to defend or contend. And it is potentially, you know what, actually, sinasabi ng mga casters, it is the Blacklist era. They are here to contend. But I feel like this is just chapter 1 of a potential grand finals matchup. Marami pang mangyayari sa playoffs. There could be upsets upcoming for the next few days na meron tayo. At sobrang exciting malaman ng mga mangyayari sa susunod. Indeed. Speaking of the This next time, few Bren days, ang blue side. silipin naman natin ang ating Eto na, playoffs papasok bracket. na tayo sa draft, Ganda brought to us by naman. Smart, Ayan na, ang the nagalapin official niyo to. tournamental Ang magtatapan co-partner sa ating of upper bracket Mpl. finals. Napaka-exciting yan. For the Oo fans nga, dito kontra ng KZ Blacklist Brothers at ng Bren, International. itaas ang Magtatapat kamay. naman. And ganun din Interesting. sa V-Wise Work of Family Force Blacklist Agents. kontra Itaas Bren nyo natin Esports. yung mga kamay. Bukas yan. This And is game number 5. Kung Execration sino kontra manalo dito, Omega. ay papasok sa ating upper bracket. Yung World Grand versus Bren finals Esports agad. dahil this is gonna be Yung the student intensity ng versus the laban na to. master once And it's just a again. Thursday And this is gonna night. be the final part of it. Hindi pa nga weekend. Hindi pa weekend. Hindi pa main event. Mga world challengers. Sabi nga nila, ang ating world Thursday is champions. the And new this is weekend. again the nga. highlight of the Lunox. Ang Yeah, first pick ng Execration Bren versus Esports. Omega Tulad naman. ng, Kanina yung story I ng think Execration na-mention din versus natin in the Onyx, which was previous going game. hot At Popol and and cold Kupa this available time. para sa Blacklist. Execration, a Pwede bit pa rin sila mag-link. lukewarm Round number sometimes, pero 2. of course, Round number they're gonna 2. go into the series Ibibigay pa coming ang in link hot ni kasi they're Wise. coming off of a win.
Meanwhile, Hindi Omega pa are natin coming nakikita off of a yung loss Ranger din ni in the Wise, upper no? bracket. So it's right. gonna be interesting to Hindi see binibigay what ng these Hindi two nila teams din have in inuuna. store. Pinakita So, ng Execration and Omega But both. napansin ng Matilda, Both that meron sila mga speaking of bagong heroes timpla na for the na-open, playoffs kay and then Kling, makita natin magsasabutan Benedetta kung hindi. sino mas malakas mag-glue. Si Kenji or si Renjo kasi Para kanina sa agad, in nag-MVP fact, si na Renjo open with ka the glue. agad. And Na- of course man, mag-iiba yung Aura flow versus ng Blacklist, draft nun. grabe yung history Kasi ng lagi dalawa natin nila. nakikita Especially yung Barats with doon sa Venus fourth and pick, Wise fifth against pick. Aura. Second Well, phase. looking at all the upcoming Pinag-iisipan matches, talaga ng Reptar, isa lang Blacklist to, masasabi ko, bawal nang Ling. hindi Ano manood to? ng MPL. Harrit. Oo nga. Okay. Speaking Next of manood na ng pick muna MPL, sa remind Blacklist natin sa International. ating mga manonood Bren yung Esports, schedule sa kanila for available ang link. tomorrow. Meron ding Lancelot. Starting at 4 p.m. Blacklist, back against composed. the Barats. Walls. Ito na, Composed ngayon magtatapat ang ang Work Blacklist Oster International. Force and Bren Esports. wait, Barats Really Lance. interesting matchup. Pinag-usapan na nga Saktong-sakto. natin yan. The Master and the Student. And Instant finally, Rafaela nandyan para sa Blacklist Omega International. and Okay. Execration So para we're seeing sa the ating the second Lancelot series once again. out for redemption. Alam mo talagang titignan ko nga, predict natin. Sa tingin mo ba magiging stretching to Game 5 ulit for tomorrow? Well, Omega and Execration, this is gonna be a very volatile matchup. Wait, Omega Execration ba tayo bukas? Yeah. Omega Execration, this is again a volatile matchup mainly because of the nature of Execration na again, aggressive yung mga team fights nila. Yeah. Tapos meanwhile for Omega, they're so good at delaying games. So, ano ba to, parang talagang magkabilang mundo ang maglalaban bukas. Yeah, and then of course, Work